all of you to please all rise for the invocation, to be followed by the singing of the Philippine National Anthem. Let us put ourselves in the presence of the Lord. Father, today we grateful hearts, thankful for this opportunity to come together in the spirit of learning and growth. We ask for your guidance and wisdom as we embark on this training seminar. Bless our speakers and trainers with clarity, confidence, and inspiration. Open our minds to new ideas, our hearts to new connections, and our spirits to your truth. May we be attentive, respectful, and diligent in our efforts. Grant us the patience to listen, the courage to ask questions, and the humility to learn from one another. May this time together be fruitful, fostering intellectual growth and a deeper sense of community and purpose. We pray that the knowledge we gain here will be used for the greater good, to serve others and honor you in all that we do. In your holy name we pray. Amen. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mahiling, eros ang sinananan, alam ng puso, sa ito'y buhay. Upang hinirang, tuyagan ang magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit ang pagaw, ay hinatang tulang awit sa pagkaya. Matagumpay ka naghihingi, makituwin at araw niya kailan pa may maghihingi. Luman ang araw ng walhaging pagsinta, buhay langit sa piling ko. Ang hindi kaya ng partay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. You may now be seated. To formally start our program this afternoon, let us all watch this video. Importance to technology. Technology paves the way for innovation. It paves the way for expansion. It paves the way for the growth of any type of business. And admit it or not, any form of business would always need technology. Correct? Either technology that can improve products, that can improve capacity, and can probably make them innovative. Not only in the way they produce their products, but also in the conduct of business.
Diyos maray na hapon po sa inyo, Gabos. Good afternoon, Robinsons Naga. I'm Adele Alcar of the Department of Trade and Industry Camarines Sur. And welcome to Future Tech 2025, fostering innovation in business, igniting the future of education. So today, October 12, 2025 is a Sunday. So happy Sunday, everyone. Thank you so much for investing your weekend in this learning session. And we are actually very excited for you to learn from our pool of speakers all the way from Metro Manila and of course our local experts here in the province of Camarines Sur. And of course, for Future Tech 2025, we are highlighting 3 events. So we have the Future Tech exhibit, which we opened last October 9, 2025. So it will run until October 13, 2025. That's tomorrow, Monday. And of course, for another event highlight was the Future Tech Edu, which focuses on capacity building of student here in Camarines Sur. So we are, this was participated by various universities here in the province of Camarines Sur. And of course, that was conducted yesterday, October 11, 2025. And today, October 12, 2025, is the Future Tech Biz. So this is actually a special session intended for our MSMEs or our micro, small, medium enterprises, specifically assisted by DTI Camarines Sur here in our province. And we are happy to share with you that this Future Tech 2025 is also highlighting innovative tech solutions of local startups and ICT MSMEs, promote the growing startup ecosystem of Camarines Sur, and of course, introduce cutting-edge trends and practices beneficial for students, academic stakeholders, and of course, MSME. So this will be a jam-packed activity for everyone. And aside from the Future Tech exhibit and the Future Tech Edu and Biz, we would like also to share with you that this is actually a 3-in-1 event of DTI Camarines Sur in partnership with various stakeholders. We were actually able to launch also the Feria de Camarines featuring La Vida Coco. Feria de Camarines featuring La Vida Coco is actually the local brand for the trade fair of DTI Camarines Sur. So this is actually the last edition this year. So we are focusing we are highlighting as well the coconut industry of the province of Camarines Sur, both for the food and non-food products, which will also run from October 9 to 13, 2025. So let's all support local and buy local products from our coconut MSMEs here in the province of Camarines Sur. And aside from that, October is also a consumer welfare month. So we are celebrating the Consumer Welfare Month through the Consumer Arcade by DTI Camarines Sur. And just to share with you, the Future Tech 2025 is organized by a lot of enablers here in Camarines Sur. Of course, we have Harong Katuod Naga, DTI Camarines Sur, DOST Region 5, and Camarines Sur. We also have ADNU Magis TBI or Technology Business Incubator, CSPC ASOG TBI in partnership with the City Government of Naga, DICT Camarines Sur and Region 5, BISCAS, Bulk Puppies, TikTok Shop on LAD Local, NCF Tigre TBI, Rhine Media, IMJ Interactive Multimedia Services, and supported by Angat Buhay. So before I forget, we are also live via DTI Camarines Sur Provincial Office page. So you may search DTI Camarines Sur. So I think without further ado, everyone, may I now request the presence of our very own Provincial Director of DTI Camarines Sur. A round of applause, please, to PDJ Percival Esablan for his opening remarks. Thank you. Good afternoon po. Just marhay na hapon sa Satuya Gabos. Happy Sunday, everyone. Thank you for spending your weekend with us. We promise you we would provide you with a lot of information that could help propel or progress your respective businesses. As mentioned a while ago by Madel, our afternoon session is designed for the micro, small, and medium enterprises. We know very well that as entrepreneurs,
your goal is either to grow or to expand. Correct? Diba, lahat naman kayo would like to grow or to expand your market reach. Correct? But in achieving any of those, you always have issues and concern. Correct? You have struggles, you have some issues to resolve, either in line with marketing, with production, or with finance, or pwedeng human resource, or the overall management of your respective businesses. So brace yourselves, because this afternoon, we would try to resolve them through introduction of technologies. We have here some lineup of speakers with topics that could probably help you resolve your issues concerning your respective businesses. So, I really encourage each and every one of you to learn as much as you can, and then try to reflect which one really fits for me, which one would really help me either resolve or probably help me achieve growth and expansion of my businesses. Yun po. So don't be shy, ask questions, and probably try to network with them. You know, when you're in a business, you really have to do a lot of networking. The more networks you have, the more likely you become successful. Di ba? So, learn as much as you can. Don't be shy to ask. If you have some questions, please say it, express it, so that our speakers could probably help answer or resolve those issues you're probably experiencing. Huh? And of course, in my conclusion, I would like to thank the organizer of this Future Tech, the Hakanaga. Palakpakan po natin. It's headed by the President, Kuya Enrico Evangelista. And of course, with partners like the City Government of Naga, we have the Academe, the private sectors, the Department of Science and Technology, and of course our department, the Department of Trade and Industry. So, without them po, we won't have this future tech that we're having right now. So palakpakan po natin sila. So again, to our speakers also, palakpakan po natin. We have speakers all the way coming from Metro Manila. We have TikTok shops, and then a lot of good speakers that will be sharing their expertise this afternoon. Kahapon, I was informed by Madel na meron ng isang entrepreneur na enrolled na in TikTok shop. So I'm looking forward that probably most of you, hindi nasama, most of you would really try the TikTok shop. You know, with doing marketing or even selling your products, the game now, or the real game now is really social media. It's online now. In fact, di ba, even yung mga malalaking companies like SM and etc., they're now into online marketing as well. So that means to say that the real war, that the real battle when it comes to getting market share, or even getting the attention of buyers, is through social media. So please do not miss this opportunity. After this session, try to talk with them, try to network with them, because again, as mentioned by Adele, this one is especially dedicated for you. Okay? So, again, sa Gabos po, Diyos marhay na aldaw sa Satuya Gabos, and let's learn as much as we can, and let's have a very fruitful Sunday afternoon. Diyos marhay na aldaw po. Alright, so thank you very much, PDJ, for the encouraging words this afternoon to open formally this program for Future Tech Biz 2025. And of course, as mentioned by PD, we will be having a lot of surprises this afternoon. Aside from learning from our pool of able speakers coming from the local and national leading tech companies here in the Philippines, we will also be giving away freebies. And of course, aside from that, our partners and sponsors are giving away substantial surprises this afternoon. So that's actually one of the most awaited parts. So you have to really stay up until the end of this session. And of course, I would also like to thank yung video po kanina is
produced by Ryan Media. So nandyan po si Ryan. Palakpakan naman po natin. Our official documentation partner for Future Tech 2025. And of course, our live streaming partner, IMJ Interactive Multimedia Services. So you may check the DTI Camarines Sur official Facebook page and share it to someone who weren't able to make it face-to-face today. And of course, without further ado, may we now proceed to the first speaker this afternoon because we will be having TikTok Shop Philippines. We will also be having Packet Works all the way from Manila. And of course, our local experts here, we have the Naga City Guide, the NCGI Online Creative Solution in partnership with the ICT Region 5, and of course, cybersecurity care of the DICT Camarines Sur. So without further ado, everyone, allow me to introduce our first speaker this afternoon. He is the Education and Incentives Manager for Merchant Acquisition and Incubation at TikTok Shop Philippines. With a strong background in both e-commerce and education, he specializes in training, incubation, operations, and marketing. He works closely with internal teams, NGOs, and government agencies to empower sellers and aspiring entrepreneurs with the skills they need to succeed on the platform. So without further ado, let us now welcome the first speaker for Future Tech Biz 2025. A round of applause, please, to Sir John Albert Figueroa. Ay, talaga. Thank you. Ay. Okay. Ayan. Good afternoon po, everyone. Ay, parang inaantok pa. Good afternoon po. Paano ba sabihin? Diyos maray na hapon? Tama ba? Hoy, tumama ako ngayon. Check! Okay. Hello po, dyan sa Upper Box B. Ma! Nandito na ako sa kababayan ko po sa Dubai. Hello po, nandito na kami. So, good afternoon po. Ako po si Albert. Ako po ang magiging trainer nyo for this one. And pag-uusapan po natin yung TikTok Shop. So, for sure, lahat naman po na nandito sa audience is mga small and medium enterprises. May local business po. Sino po dito yung mga may business na? Pataas po ng ay, quite a lot. Okay. Sino po dito gumagamit ng TikTok? Pataas po ng kamay. Hoy, yung iba po, Shopee, Lazada, okay. So yan po yung mga tinatawag natin na e-commerce platform, no? And today, pag-uusapan po natin kung paano kayo as business owners na mas makikilala pa yung businesses ninyo and paano nyo mapapalago pa yung mga business ninyo in using TikTok and TikTok Shop. Okay? Kung kayo po, hindi pa kayo gumagawa ng TikTok Shop na account, meron pa kayong isang ruta sa TikTok. Pwede kayong maging tinatawag natin na affiliate or creator, yung mga influencers po. So mamaya din po, i-discuss natin kung paano tayo pwedeng, kung paano yung mga revenue streams or mga additional na pwede ninyong pagkakitaan in using TikTok. Okay? So bago po tayo mag-start, pwede nyo pong iscan tong QR code na to. Itong malaking QR code na to, pwede pong lumapit kung hindi po masyadong kita dyan sa Gen Ad. Pa-zoom na lang po. Or lapit po kayo. Pwede nyo pong iscan to para po malaman ninyo kung paano yung registration process sa TikTok Shop. Okay? Pwede rin po kayo magtanong dito sa booth namin mamaya kung dala nyo po yung mga documents ninyo. Say for example, your DTI certificate, your COR, Certificate of Registration. Pwede po namin kayong tulungan mag-onboard sa TikTok Shop mamaya. Okay? Sige po, stay po ako dito in 10 counts. Madam, pwede kayong lumapit ha, baka lang po hindi kaya nung Zoom. Okay? All good, all good. Casual lang po tayo as much as possible ha, para hindi masyadong mabigat yung pag-uusapan natin kasi medyo madami po. Okay na po? All good? Yan. Sige po. Start po tayo sa TikTok. TikTok Shop in general po. Okay? So,
for sure, pag kayo po ay namimili, pumupunta po muna kayo sa mga social media site. Okay? Kasi doon nyo po tinitignan yung mga items na gusto ninyong bilhin. So, si TikTok po kasi is both an entertainment and a social media platform. Social media platform at e-commerce platform. Ibig sabihin, kung meron kang gusto, minsan ang ginagawa mo, pupunta ka muna, di ba? Instagram, Facebook, i-check ninyo yung reviews sa TikTok, di ba? Bago kayo bumili. Maganda ba tong, ano bang nauso? Nung pandemic, nauso po yung Dalgona coffee, di ba? Ay, masarap ba? Paano ba gawin tong Dalgona na to? Maganda ba tong upuan na binibili nila or binibenta ni Madam? Masarap ba yung chili garlic na nandun, na binibenta ni ganitong seller? So, tinitignan nyo muna bago nyo bilhin. Kasi ngayon po, ang ugali ng tao ay, bago ko bilhin ng isang bagay, kailangan may nagsasabi na maganda yung reviews, masarap talaga siya. Kasi minsan, dahil nga sa distance po natin, iba-iba po yung location ng tao, di ba? Gusto ninyo na sulit muna yung mga bagay na bibilhin ninyo. Okay? So, some numbers lang po. Currently, meron tayong 115.8 million na population. Ang mobile internet penetration po sa Pilipinas ay 103.4 or 89%. And majority po ng TikTok users natin ay nasa around 64 million. So, madaming gumagamit ng TikTok. So, kung wala pa po kayo sa platform, madami na rin pong parang medyo malaki-laki na po yung nawawala sa businesses ninyo. Kasi, yung opportunity niyo na mas maging aware sila sa mga business po ninyo is nawawala po. So, sayang naman. Now, majority po ng users natin, ito po, number 1 kami in terms of time spent. Ang mga tao po, pag nanonood sa TikTok, at least around 60 plus minutes. Para kang nanood ng isang teleserye, di ba? Or nanood ka ng isang movie sa TikTok. Kasi po, ang mga tao, nag-check from time to time. Ano bang balita sa ganito? Ay, may sinabi na chismis sa ganitong artista, eme-eme. So, nandun po yan. So, dito po, kailangan nating gamitin yung TikTok para po at least na po-promote ninyo. Hi guys, naghahanap pa kayo ng masarap na kape dito sa Naga? Bakit hindi nyo i-visit tong XXX Coffee Shop na matatagpuan sa Mags? Ayun lang po yung alam kong lugar ngayon sa Magsaysay. So, ayun po, di ba? So, pwede ninyong gamitin yun para alam ng tao kung nasan yung lugar ninyo or location ninyo para pwede kayong puntahan. Ito po, medyo, hindi ko na masyadong i-elaborate. Majority ng users natin nasa Luzon. Okay? Tapos po, yung Visayas at saka Mindanao natin, medyo konti pa. So, medyo malaki pa yung chance ninyong ma-penetrate po yung mga market po sa Visayas at Mindanao. Okay? Pero, ang kagandahan po ng TikTok, katulad po ng ibang e-commerce platform, we service po yung nationwide. So, pwede talaga kayong ma-discover kung nasa Mindanao po yung buyer ninyo at kaya nyo pong ipaship yun doon, then pwede nyo pong gawin yun. Okay? Ayan. So, again, gaya po ng sinabi ko, ang ugali ng tao ngayon ay tinatawag natin na browse and buy. Pumupunta kayo sa Shopee at Lazada para ano po? Sir, ikaw, pupunta ka sa Shopee o Lazada para, bababa ako para po? Para bumili. Correct. Thank you, sir. Pupunta kayo sa TikTok para, ikaw, madam, tumingin ka sa akin eh. I got you. Manood. Correct. Very good. So, pupunta kayo sa TikTok para manood. Kasi di ba nandun yung entertainment aspect nung bagay na yon. Ay, ni-review kasi ni Heart Evangelista tong makeup set namin. Titignan ko maganda ba yung review nito. Sabi ni ganito, maganda daw yung pinopromote ni ganyan na life vest. 'Di ba? So, nandun, pupunta kayo doon para manood. And sa TikTok po, importante na gumagawa kayo ng video or kung kaya pong mag-live, magla-live kayo para mas ma-discover po yung mga content or products na meron kayo. So, ayan po siya. From discovery to purchase po. Again, pag pumunta kayo sa TikTok, nakita nyo yung yellow basket. Di ba po kami, kung yung iba may ibang color na basket, kami po yellow basket. Kinlik mo yung yellow basket, makikita mo,
yung product itself. Hindi ka nalalayo, hindi ka nalilipat from one area or from one website to another. Lahat nasa TikTok na. Ayan, eto po, didiscuss ko lang ng mabilis. Ang ugali ng tao sa TikTok is mas mataas or mas madaming nanonood kapag gabi. Mga around 6 p.m. hanggang alas 12. Bakit po sa tingin ninyo, ito yung oras na madaming nanonood? Ano sa tingin po ninyo ang dahilan kung bakit yon? Ano po yun, madam? Off na sa trabaho. Correct, off na sa trabaho. So kung bago po kayo sa TikTok, pwede kayong mag-live ng ganyang oras. Pero kung mapapansin po ninyo, kahit madaling araw po kayo mag-live, may mga viewers kayo. Magugulat po kayo sa TikTok, meron kaming mga nagla-live, nagbebenta ng gatas, powdered milk po madaling araw nagla-live. At bumibenta po sila sa ganung oras. May iba po diaper, nagbebenta ng ganung oras. Bakit po namin sinasabi to sa inyo? Kasi may chance po kayo na parang pwede kayong pumili ng time slot nyo kung para kung saan kayo mas bebenta. Okay, hindi naman po namin sinasabi na dapat 6 p.m. lang, dun lang kayo magla-live. Hindi po. Dapat hinahanap ninyo kung ano yung oras na pwede kayong mag-work. Okay? Yan. So, again, sa TikTok po, gawa ka ng video. Magli-lead po yan sa tinatawag natin na awareness. Nakita ko yung video. So, nakita ko yung video mo. Tapos, pwede ko siyang i-consider. Bibilhin ko siya. Move po natin dito para mas malaki. So, na-discover ko yung video ninyo, kunwari yung chili garlic. Nakita ko po yung chili garlic ni Madam Lucy. So, nakita ko yung chili garlic. Parang gusto ko siya kasi nakalagay doon, buy one, get one for only 110 pesos. So, binili ko siya. Majority po ng e-commerce platform natatapos sa review. 5 stars po kasi sobrang sarap, sobrang anghang. Kaya kang ipaglaban. Okay? 4 stars po, ang tagal po kasing ma-ship out bago dumating. Pero sa TikTok po, meron kaming tinatawag na participation. Sino po dito may mga 600 pataas na followers sa TikTok nila? Ay, meron, 2, 3. Uy, very good, ayan. So yung mga may 600 and up po na followers, pwede kayong mag-affiliate or content creator. So, yun po, madami sa amin nag-a-aspire na maging content creator. Ibig sabihin po, pwede kayong kumita ng komisyon pag pinromote ninyo yung produkto ng mga sellers. And isa po yung route sa inyo para at least mas kumita pa kayo sa platform. Okay? So, ayan po yun. Participation. Kunwari si Madam gumawa ng video para kay Madam Lucy sa chili garlic niya. Yung followers ni Madam makikita pa yung content na yon, and then pwede pang i-consider siya ng ibang mga users. So, different ways for you to sell. Video with yellow basket, store page po ninyo, live selling, at saka shop tab. Mamaya po, papakita namin kung paano kayo magbebenta gamit ang live. So, paano po kayo magre-register bilang MSMEs? Daanan lang po natin to ng mabilis. Pwede po kayo mag-sign up sa mismong TikTok. Type nyo lang po sa Google ninyo or sa browser ninyo, TikTok Shop, registration. Tapos po, gagawa tayo ng TikTok account. Ang kailangan po is yung phone number na ilalagay ninyo, ginagamit nyo po yan. Dapat po hindi nyo po wawalain kasi dyan po mapupunta yung OTP. Okay? At ang OTP po, hindi nyo po isi-share sa ibang tao. Clear po tayo doon OTP po, hindi nyo po isi-share sa ibang tao. Next, kung kayo po ay sole proprietor, kailangan nyo lang po ng valid ID, DTI certificate, tapos po yung BIR registration 2303, yung Certificate of Registration or COR. Hindi na po kasi tayo makakapagbenta pag wala pa po kayong documents. Clear po? Kung corporation po kayo, SEC certificate, SEC certificate, at saka yung COR po. Ay. Next, ID po. Ito po yung mga valid IDs. TIN, passport, national ID,
Sige po, pwedeng picturean. Driver's license, UMID, SSS ID, Postal ID, Voters, PhilHealth, at saka PRC license po. So yan po yung mga valid IDs natin. Next, product requirements. Kung ang mga produkto po ninyo ay nandito po, kailangan nyo po ng mga following certificates. Okay? Kung appliance, may nagbebenta ba ng appliance dito? Wala naman, okay. Electronics, wiring devices po, ito po, medyo madami. Kailangan po natin ang tinatawag na Philippine Standard or yung Import Commodity Clearance. Kaya lahat po ito nasa DTI website. Type nyo lang po yung DTI BPS. Okay? So lalabas po yan. Ang PS Mark po, kung local manufacturer kayo, kung nag-i-import po kayo sa ibang bansa, kailangan po ninyo ng ICC or Import Commodity Clearance. Ayan, FDA po kapag food items po, food, beverage, food supplements, cosmetics po, medical devices po, toys and children care articles at saka vet products, kailangan po ninyo ng FDA. Okay, I think nandito naman po ang ating mga DTI personnel. Makakatulong po sila kung kailangan nyo po ng FDA certificate. Skip ko na po to. Next, kung karne po ang binibenta ninyo frozen, kailangan nyo po ng National Meat Inspection Certificate. Ayan. Kung mga SIM cards, NTC permit po, dadaanan ko na lang to very fast. Tapos po fertilizer ay FPA certificate, pesticide FPA. Kung mga software, CDs, mga printing equipments, kailangan po ng optical media board license. Pet treats po, Bureau of Animal Industry, medyo madami, certificate of feed. Ayan, yan na pala yung last. Okay. Next, punta po tayo sa affiliate. Kung kayo po, again, kung may 600 followers po kayo, eto po pwede natin gawin sa inyo. Kung wala pa po, madami po kayo dito, mag-followan po kayo ng account para umabot po tayo for 600 followers. So, paano po kayo magiging isang affiliate na may yellow basket? Ito po ang step by step. Punta po kayo sa account. Sige po, pa-open po ng inyong TikTok account. Tapos po, click nyo lang yung tatlong dash sa taas. So, ayan po. Kiklik nyo lang po yung settings na yan. Okay? Then, click nyo po yung TikTok Studio. Pa-click po ng TikTok Studio. Sige po, pwede po lumapit. Okay, all good. Tapos po, hanapin po ang TikTok Shop for Creators. Pa-click po ng TikTok Shop for Creator. And i-check lang po natin kung eligible na kayo. Ang mga affiliates po dapat 18 years old and above. So kung 18 years old na po kayo, pwede na kayong mag-affiliate po na may 600 followers ha. So again, 18 years old and above, 600 followers po. Tapos, pag-approve na po siya, nakalagay thanks for applying, congratulations po, pwede na kayong maging affiliate. Okay? So, paano po tayo magiging affiliate? Kadalasan po ng mga taong gumagamit sa TikTok, of course, na-enjoy mo. Ay, magandang gumawa ng video. Parang ang hirap gumawa ng videos. Ang galing naman nito. Gumawa, ang galing ng transition, etc. So, magka-crash course po tayo sa content creation. So, start po tayo dito. Bilang isang user ng TikTok, lagi po ninyong tatandaan na ang pinaka-importante dito, sino po ba ang target audience ninyo? Para kanino yung produkto ko na binibenta? Okay? Yan po yung lagi ninyong tatandaan. Ano ba yung business ko? Para kanino ko gagawin tong content na to? Okay? Tapos po,
Ang next ninyong gagawin ay magsaset kayo ng goals. Tong video na to, ang goal ko ay dapat ma-discover pa yung items ko. So, kailangan pag gumawa ako nun, ang goal ko lang nun ay makita yung produkto ko. Bisitahin nila yung lugar ko or yung items ko. Tapos po, ang next ninyong tatandaan, gawa kayo ng calendar. Yung tatlong importante lang muna. Yung content calendar kasi para at least hindi kayo nawawala. Sa Lunes, mag-upload akong video. Sa Martes, magla-live ako. Sa Webes, mag-upload ulit ako ng video. And so on. Okay? Yan. So sa Pilipinas po, hindi masyadong effective kapag ang video ninyo masyadong curated. Parang nasa mall, yung mga nakalagay dyan. Sa gilid po. Sa TikTok po, hindi nag-work yun. Sa TikTok, mas okay kapag mas relatable yung content. Sir, kailangan ba English? Kailangan ba hardcore Tagalog? Hindi po. Kung saan kayong lengguwahe, komportable. Huwag lang po kayo nagmumura, ha? Bawal pong nagmumura. Okay? Bawal pong na medyo derogatory remarks. Yan. Bawal din pong nangaaway. Okay? So long as kung saan po kayo komportable, magugulat po kayo may mga taong nagbebenta, Bisaya po yung ginagamit na language. And okay lang yun. Okay? So, tatandaan po ninyo, dapat video first kayo, tapos authentic. Yung makaka-relate agad yung mga tao sa binibenta ninyo. Yun yung pinaka-importante. Okay? Next, pag-usapan natin ang live stream. Meron na pong nakabili sa live dito. May nakabili na sa TikTok. Ay, yung iba, sa Shopee, sa Lazada. Okay? So kung familiar po kayo sa TikTok, live po yung pinaka-medium namin pag bumibenta kayo or nagbebenta kayo ng sa platform. Ang live streaming po namin, 37% niyan nanggagaling sa live. Ibig sabihin, 37% ng kita ng mga sellers namin doon nanggagaling. Kung bago po kayo, ganito yung typical na komposisyon ng isang live team. Okay? Pwede nyo pong picturean yan. Meron kang host, dapat. Ito po yung pinaka-importante. Tapos po, may tumutulong sa host, yung admin. Okay? Tapos po, dun sa shop team, kailangan may nagbabalot ng orders nyo. Kung kayo po ay bagong seller lang, pwede pong kayo yan lahat. Pero siguraduhin ninyo na may katulong kayo. Kasi ang hirap nang nagla-live ka, tapos after mo mag-live, mapapagod ka kasi meron kang 100 orders. Babalutin mo yun, lalagay mo sa packaging mo, mag-aantay ka ng courier. So dapat po may tumutulong sa inyo pag nag-fulfill kayo ng orders. So ang kailangan nyo lang po pag nagla-live, for sure, ito po, phone at saka tripod. Parang ganun po yung nasa likod ninyo. Yan, yung tripod na yan. Okay, or yung phone stand. Okay, kasi pag may phone stand, mas stable po yung inyong video. Tapos, tatandaan ninyo, lighting po, ring light, tapos microphone. Bakit ring light? Pag maganda yung liwanag ninyo, mas maganda yung product registration. Yun po yung pinaka-importante. Kaya majority po na pinapanood ninyo sa live, may ring light. Kasi mas maganda yung produkto pag mas maganda yung liwanag. Mic, kasi ayaw nyo naman pong naririnig yung tahol ng mga Shih Tzu ninyo, di ba? Ng mga aso po ninyo or ng pusa nyo. Or kung may baby po kayo, naririnig po may umiiyak na bata habang nagla-live. Kaya may mic para namumute ninyo yung sound sa paligid. Ayan. Ito po yung sample ng real background pag nagla-live. Ito po. Camu is a local seller po ng mga men's cosmetic. Okay, ito po si Mother, affiliate po yan. Siya po yung sinasabi namin may 600 followers ka, pwedeng ganito. Ang pinopromote niya ay Bear Brand. Okay, sari-sari store. So pwedeng ganyan, atake po ninyo pag nagla-live kayo. Hindi nyo po kailangan ng sobrang ganda na background. Basta kahit white na background lang, tapos may lugar kayo, may lamesa kayo, okay na po yun. Pwede nyo nang ipakita or i-flex yung mga items nyo. Next, kung may budget na kayo at medyo sumakses na po tayo, pwede kayong gumamit ng camera with tripod. Camera po, yung next ninyo.
Tapos, same items lang din. Hindi ko na masyadong i-highlight tong softbox. Yung softbox kasi medyo pang professional na yan para lang mas maganda yung distribution ng light ninyo sa softbox. Ayan. Next po, pwede rin kayong mag-OBS or yung tinatawag na green screen. Kung may budget kayo, may green screen po kayo, pwede po ninyong gawin yun. Kasi wala kayong budget para i-design to, yung mga ganyan, yung parang ganito po. 'Di ba? Na may budget kayo to do like parang mag-makeup, mag-costume, etc. Green screen kayo. Computer lang po yan. Okay? Just make sure lang na ang damit ninyo ay hindi color green. Kasi po, ulo nyo lang makikita pag nag-green din kayo. Okay? So, dapat po, ibang color po yung damit ninyo dyan. Okay? Next. Laktawan ko na to, ang do's and don'ts po. Basta ang importante ha, pag may studio kayo, hindi masyadong masikip yung itsura ninyo sa live. So yung gamit ninyo dapat may space para nakikita din kayo ng tao. Kilala nyo po to? Sino to? Ayan. So sa mga hindi po nakakakilala, si Madam Jenny po to. Si Jenny ay isa sa mga nagsimulang creator sa TikTok shop. Nagbebenta lang po yan ng tissue before. Bakit po namin pinapakita siya? Si Jenny yung perfect example na dahil sinakyan niya yung trip ng mga tao, di ba niloloko siya, uy, spy ka, bakit ka marunong magtagalog? Inchik ka, ginaganon siya. Pero, ginamit niya yon para sumikat siya. Ngayon, isa na po siya sa top creators namin na hindi lang tissue binibenta niya, pati mga snacks na. Okay? So, ano yung potential ng live ninyo? Nag-live po kami sa Dumaguete last time for, hindi lang kita, for 16 minutes lang po. Nag-live kami sa Dumaguete ng 16 minutes. Tapos po, meron kaming 587 viewers. 16 minutes lang yon. So, yung potential ng live ninyo, sobrang laki. Imagine ninyo, kung sobrang dami ninyong followers, yung community po ninyo is talaga nagtutulungan, then mas malaki pa yung potential ninyo na ma-discover pa sa TikTok. So pag nagla-live po, pwede ko bang pakita, Mima? Oo. Papakita na lang po namin para real time. Sorry na. Mag-screen share na lang po tayo for this one. Kita ba? Sa Zoom ka pumasok, please. So, papakita po namin sa inyo kung paano mag-live real quick. Okay. Etong Zoom na to? Eto na. Okay. Ayan. Ano yung screenery. Correct. Password. Ayan. Ayan. Start broadcast. Stop. Cool. Wait lang. Ito mo. Pero kung nandiyan di tayo makapasal. Sige lang. Iyan na lang natin. Ayaw. Sige, go. Wearing connected iPhone.
Kerry, ayaw. Sige, balik ko na lang sa... Yun nga eh, ayaw eh. Kaya mo na, balik ko na lang muna sa... Hindi, so dito po is connection. Yan, join ka. Ito sir. Ay nga, sige ko lang sa mga. Yes, tapos, ayan, okay. Then share screen. Start. Ayaw. Pahayaan mo na. Ay, hindi, video ko na lang. Tapos sala ako sa Okay, babalik po muna ako sa slide. Pwede na. Go na. Sige, balik ko na lang muna. Mamaya ko na lang po papakita. Medyo may technical difficulties po tayo for that one, ah. Sige, carry lang. So, sige, pag nag-live po kayo, kinlik nyo yung yellow basket, makikita ninyo yung product selection. Tapos po, mamaya ide-demo ko kung paano kayo mag-a-add ng products. Tapos, makikita po ninyo yung mga items na binibenta nyo dyan. Okay? Ano po ang importante pag nagla-live kayo? Start po ako dito, ah. Next slide na tayo. Unang-una, title and cover. So sa TikTok po, hindi po masyadong nag-work yung mga paulit-ulit na title. Yun po yung tatandaan ninyo lagi. Kahit sa ang e-commerce platform yan, pag gumagawa kayo ng title, hindi po dapat yung parang mura dito, bagsak presyo, clearance sale. Yan, ano to, bagsak presyo, clearance sale, yan po. So, super mega duper sale, yan. Yan po yung mga hindi nag-work. Ang mga tao po kasi direct to the point pag naghahanap ng items. Kunwari, makeup sale or makeup set. Yan po, ganun yung atake ninyo lagi sa title and cover. Next. Balik na ako sa slide. Kaya lang, Claude. It's okay. Balik na ako. Okay. Next. Meron po tayong tinatawag na TikTok Creative Center. Ayan. So, kung hindi ninyo alam kung ano yung mga trending na hashtag po, pwede kayong pumunta dito sa tinatawag natin na TikTok Creative Center. Ayan. So, sa Pilipinas po, Pwede kitang i-video. ayan po. So, makikita po ninyo, hindi nyo pala kita dahil sobrang liit. Ayan. So, pag pumunta po kayo sa TikTok Creative Center, tatype nyo lang po yan. Makikita po ninyo yung trending hashtag sa Pilipinas. Kita po ninyo right now, ang hashtag ay twice. Kilala nyo po yung twice? Yes, ayan. So, yan po, ang twice po ay yung mga Korean. So, yan po. HOC po yung isa. Hashtag smile. Yung isa po. Twice in Bulacan, concert, etc. So, nandito po yung mga trending hashtag na pwede ninyong gamitin sa video po ninyo. Okay? Kasi po, ito makakatulong para mas ma-discover pa kayo sa platform. So, yan po. Next. Pwede rin kayong maglagay ng kanta. Click nyo lang yung songs. Tapos, ito po yung mga kanta na pwede ninyong ilagay sa videos ninyo. Okay? Sample po tayo ng isa. Sana naririnig. So, ayan po yung mga sample. Hindi rin naririnig. Hindi ko alam kung bakit, pero ito po yung mga sample na kanta. Pag may video kayo na may yellow basket, click nyo lang po itong approve for business use. Tapos, andyan na po yung mga kanta ninyo na pwede ninyong ilagay sa inyong video. Okay? So, again, TikTok Creative Center po yung isa. Ayan po siya. Punta tayo dito.
Pwede kayo maglagay ng topic at saka goal. Pag gumagawa po kayo ng video, pwedeng educational, pwedeng sales, pwedeng makeup, beauty, fashion, fitness, inspirational, etc. Ito po, pwede ninyong picturean since hindi po nag-work yung screen share namin. Pwede po ninyong picturean. Kaya na? Ay, si sir sa share? Sige. Stop sharing lang ako, sir. Ay! Ayan, kita ba? Okay, so ito po yung sample, no? Pag magla-live po kayo, ganyan po yung example niyan. I-click nyo po yung plus sign, please. Okay, ayan po. Tapos, pwede tayong, ayan. So, parang, ayan. So, nakikita niyo po yung option na to. Medyo mabagal lang po. Wait lang po. Antayin natin lumabas dito. Pa-focus lang po dito sa may go live na option. Yan pa po. Pababa pa po. Konting mapapa, sir. Claude, palayo pa ako. Ayan. So, nakita niyo tong go live. Talagang ilalaban natin yan. Yung go live na yan, pag kinlik niyo yung go live na yan, automatic, makikita na yung mukha ninyo sa TikTok. So, yun po siya. Okay? So, click go live, magla-live na kayo. Siyempre, bago po kayo mag-live sa TikTok po, mag-a-add kayo ng produkto. Pa-click po ng add products. Okay? So, click nyo lang yung add. Ayan po. Add lang po yan. Tapos, click done. Diba? Click po ng done. Ito na po yung mga product set na pwede ninyong ibenta sa live nyo. Ngayon, pag click po natin ang go live, automatic, yung mga followers ninyo, manonotify na, uy, si Claude naka-live na ng ganito. Ito yung mga items na binibenta niya. Okay? So, ayan po siya. Sample live po. We're notifying you're on live. Camera siya, sir. Po. So, hello po. So, ganyan lang po kadali. Hindi nyo kailangan ng sobrang dami gawin pa. Phone pa lang, kaya nyo nang i-set up yung mga items nyo. So, yun po yung tatandaan ninyo dyan. Thank you po. Balik ko na sa slide. So, again, para po may reference kayo, click nyo lang po tong shopping bag icon, product. Click nyo yung product, piliin ang product na ilalagay, click done, tapos automatic na yon. Next. Paano po yung mga content sample ninyo? Ayan. During live, kailangan meron kayong interactive content. Ano yung mga interactive content? Hi, what's up you guys? Ako po si Albert and right now, naka-live ako dito sa Naga in partnership with DTI. So dito, madami kaming produkto na pwede naming ipakita sa inyo. Pero sabi po ni Miss Sexy Madel, ang aming magayon, uy, tama na? Okay, ang aming magayon na Miss Madel, kailangan ko daw po umabot ng 1,000 viewers bago kami mag-offer ng items worth 50% discount. So ano pang inaantay nyo? Pa-power tap ng live na to at pa-reshare pa. So yung pagla-like ninyo sa videos ng isang live streamer or ng isang nagla-live, malaki yung tulong nun. Bakit? Yung system namin, iisipin na sobrang ganda ng live ninyo. Ibibigyan pa namin kayo ng, ng traffic. Kumbaga, ibabato pa namin sa ibang users yung mga ginagawa ninyong content. Okay? So, ganun po yung interactive content. Tapos, pangalawa po, magpa-product demo tayo. So, kung may produkto kayo, sino po may sample item dyan na pwede kong gamitin? Meron po ba kayong sample item? Talagang bumaba na, no? Pengi naman po ng sample item. Ayan po, kumukuha po ang aking. So, ang next ninyo ay
product demonstration, ibibida ninyo yung key selling points. Key selling points po, ibig sabihin kung bakit maganda yung produkto ninyo. Okay, so yun yung gagamitin po ninyo dyan. So key selling point po yun. Tapos, call to action. Ito po yung karaniwang sinasabi po, yung mga marketing 101 ninyo, yung click that yellow basket, check it out now, or dito mo ito mabibili, pwede mo itong bilhin sa aming link. Okay? Ayan. Ayan, mag-demo po tayo. Sino gumawa nito? Arazi Integrated Farm. Okay. Sige po, ito po yung citronella oil ng Arazi Integrated Farm. Arazi ba? Sana tama? Okay. Kaya ba natin? Ay, dito kaya i-live manager, no? O, magla-live manager po tayo para kita nyo po yung actual live. Wait. Stop screen share. Desktop. Oh, naglo-load. Kitang-kita po ninyo na naglo-load. Ito po, yung sample ninyo pag nagla-live sa computer. Okay? Ayan. Pwede na, pwede na. Ayan. Kita na ang fest. Okay, so ito po siya. Yan po yung live. So, hey, what's up you guys? Ako po si Albert and right now, nandito po ako sa Naga kasi nagla-live selling po kami ng aming citronella oil. So, guys bago po tayo mag-offer ng items na to at kung ano pa yung makukuha ninyong mga freebies dito or free items pag binili nyo tong citronella namin ay kailangan po namin umabot ng at least 100 hearts po. So ano pang inaantay nyo? Pa-power tap na ng live na to and pa-share pa po para madaming makaalam na items na binibenta namin. So that's number 1, interactive. Number 2, product demo. So ang product namin sa basket number 1 ay itong 100% pure citronella oil. So right now, 'di ba, tag-ulan na and laging umuulan sa araw, minsan yung tubig stagnant and natatakot kayo para sa ating mga chikiting kasi nga madaming lamok. Tumataas ang cases ng dengue. And meron kaming solusyon para dyan. Meron kaming citronella oil. Sobrang safe nito. Pwede mo tong i-apply sa katawan mo para at least layuan ka ng lamok. Alam nyo ba na yung citronella ay ng mga lamok? Okay, parang ano yan sa kanila? Parang mabaho yan sa mga lamok. And right now, itong citronella oil na ginagawa namin is locally produced po to. Sa farm po mismo namin to pinoproduce. Okay? Extracted po to and pinaprocess po namin to para at least mas maging safe po to sa katawan ninyo. So right now, pag binili nyo po at kinlik nyo yung basket number 1 namin, makakatanggap kayo ng free shipping vouchers and mabibili nyo lang to for only 90 pesos. Imagine nyo, 90 pesos lang po itong bottle na to. So ano pang inaantay nyo? Click that yellow basket, check it out now. So ganun lang po kasimple yung approach ninyo pag nagla-live kayo. Okay? Siyempre, hindi dapat kayo camera shy. Okay? Kung medyo camera shy, pwede pong ipakita lang yung kamay. Ayan. Pwede po yun sa TikTok. Kamay lang, papakita, or kahit hindi kita yung mukha. Okay? Katawan lang po. Tapos, eto. Okay? So, pwede po siyang gawin na ganon. Okay, balik na po natin to. Sa-stop ko po muna ang ating live. Kidoks. Thank you so much. Balik tayo sa ating deck. Ay, nangyari. Okay, next. Para po may mga viewers kayo sa TikTok,
lagi po ninyong tatandaan, gagawa kayo dapat ng event reminders. Yung kumbaga simple lang po na teaser video. As simple as, hey, what's up you guys? Ako po si Albert. Manood po kayo mamayang 6 p.m. Naka-live po kami together with sino nga to? With Areze Integrated Farm, and meron kaming mga offerings na worth 50% discount pag bumili kayo sa live namin. So ano pang inaantay nyo? See you there. As simple as that one. Hindi po kami YouTube na kailangan sobrang haba ng inyong introduction, 2 minuto, 4 minutes, hindi po ganun. As simple as 30 seconds to 1 minute yung introduction or invitation ninyo, okay na po yun. Next, paano kayo maghahanda sa live? Again, pinakita na po natin to. Meron kang opening. Okay, opening for 10 minutes. Tapos po, product introduction. Ife-flex mo yung item na meron ka. And then, clear call to action. Ang sample ng clear call to action, click that yellow basket, check it out now. Pwede mo sabihin na may free shipping po to, check out mo na yan. So ayun po yung mga sample natin ng mga call to action. Sample shot reference. So pag maliit yung inyong produkto, dapat naka-zoom in. Okay? So pag ang product ganito kaliit, zoom in nyo po yan sa camera ninyo. Pag medyo malaki, zoom out kayo. Okay? Yun lang po yung basic dyan. Zoom in pag maliit, basta kita yung mukha ng host ninyo. Zoom out pag malaking item. Next po, basic lang din po yung dadaanan natin. Kapag nagla-live kayo, yung mga items ninyo na naka-sale, yan yung una ninyo laging i-flex. Bakit? Kasi ito po yung mga hook ninyo na mas mura sa live namin, dito kayo bumili. Okay? Igigitna ninyo yung best-selling products nyo. Yung mga mabebenta nyong produkto nasa gitna. Bakit? Hindi nyo lalagyan ng masyadong promotions yan. Kasi, dyan kayo kilala, yun yung bibili ng tao sa inyo o yun yung hinahanap ng mga viewers nyo sa shop nyo. Clear? Sa dulo po, pag meron kayong mga items na hindi na masyadong mabenta or parang hindi na season yung item, say for example, tag-ulan na ngayon, so hindi na masyadong in season yung mga t-shirt nung summer, 'di ba? Or yung mga short. Pwede ninyong ilagay yan sa dulo. Kasi ito po, parang pamigay nyo na siya. Fina-flush out nyo na lang yung items. Kumbaga parang dyan, naka-bundle na yan, o bumili ka ng isang ternong damit, makakakuha ka ng 1% discount. Bumili ka ng parang buy 3, get 1 free item. Naka-bundle na siya. So, fina-flush out mo na yung items mo. Kaya sa dulo nyo siya nilalagay. Okay? Ito po, papashare ko na lang kay Miss Madel. Hindi kasi masyadong kita dito sa slide natin. Pero ito yung sample script natin pag nagla-live kayo. Pa-share ko na lang po sa participants para may copy po kayo netong portion na to. Okay? Next, punta po tayo sa short video. Kung yung live nyo kanina, pag nanood kayo sa TikTok ay ang goal ninyo doon ay makabenta kayo. Ang short video nyo naman, nagtratrabaho yan para ma-discover yung live selling nyo. So, pag gumagawa kayo niyan, again, may target user po kayo. Yung po yung tatandaan. Merong problema na nasusolusyonan ng produkto nyo. Meron kang product introduction. Tapos, may clear call to action ka. So, yun po yung lagi ninyong tatandaan dyan, ha? Sir, ikaw, anong business mo? May, ano pong products binibenta niyo? Ikaw, sir? Go lang. Ay, freelancer ka? Ay, mamaya tayo dyan. Freelance, DA? Graphic design. Oh, mamaya tayo dyan. Gagamitin natin yan for marketing account. Okay, thank you. Madam, ikaw, ano pong products nyo or business po? Crochet. So yung parang mga ano, 'di ba? Ganchilyo 'yon, 'di ba? Tama? Okay. May sample ka ng item. Pwede ko makita. Talaga naganap ako. Madam, pera muna ako. Ayan, ayan. Thank you. Babalik ko, promise. Okay. Paano ka gagawa ng video dito? Ito yung gagamitin ko, ha? Madam, anong name mo?
Ruth, R-U-T-H. Miss Ruth. Okay, sana matandaan ko po yung name. Ay, eto pala, nagsusumigaw na. Sige, gamitin ko po yung product ni Miss Ruth ha. Si Miss Ruth po ay nagko-crochet. Pag gagawa ka ng video, di ba, lagi natin sinasabi, may target user ka. Okay? So, pwede kang gumawa ng, hi guys, naghahanap ka ba ng perfect keychain para sa mga susi mo? At para hindi nawawala yung mga susi na meron ka, don't worry, I got you. Meron akong keychain na ginawa ni Miss Ruth. Si Miss Ruth ay nagko-crochet siya. And right now, pag binili natin to, may kasama ka pang wallet. O, diba? So, ano bang inaantay nyo? Click nyo na tong yellow basket and check it out now. So, ganun kasimple lang yun. Meron kang item, sinabi mo na parang, uy, lagi bang nawawala yung susi mo? Ito, keychain to na crochet, handmade to. Okay? And may kasama pa tong wallet na pag binili mo, so may kasama siyang inclusion na pwede mong magamit. Okay? So na-promote mo yung product mo. Okay? So that's number 1. Pwede po yun. Thank you, Miss Ruth. Kasi may physical product si Miss Ruth. Si Sir naman, nag-aano siya, di ba? Graphic designer. So, ang gagamitin ni Sir naman is si TikTok. Di ba? Si TikTok naman. Kasi ipopromote ni Sir yung services niya. Siyempre, kung graphic designer po kayo, hindi po namin i-ship out si Sir para pumunta sa Maynila. So, hindi po siya kaya ni JNT na kunin para po mag-provide ng service doon. Or kunwari, nagsaspa kayo, di ba? Hindi po namin mapapadala yung masahista nasa Bisaya po, or kunwari nasa Tacloban, kunwari bumili po. Hindi po ganon. So, ang gagawin nyo po ay, hi guys, naghahanap ba kayo ng mag-graphic design or naghahanap ba kayo ng isang magaling na graphic designer? So, ito ako, nandito ako, ito yung portfolio ko, ito yung mga nagawa ko. So, kung gusto ninyong malaman pa or kung gusto nyo kunin yung services ko, pwede nyo akong i-message dito sa TikTok. You can reach me at this number. So, marketing promotion yung gagamitin nyo naman doon. So, 3 different things para kumita kayo. Gumawa kayo ng shop, which is may documents kayo, number 1. Maging affiliate kayo kung may 600 plus kayo na followers, number 2. Number 3, kung services po ang ino-offer ninyo, like say for example, yung mga security services, freelancing po ninyo, gamitin nyo yung TikTok as a marketing platform. O diba? All-in-one po siya na pwede ninyong gamitin to help you with your local businesses. Okay? So next, saan ko nalagay ang aking clicker? Next po, ito na-discuss ko na. Laktawan na natin yan. So, kilala nyo po si Jo Marie, yung nag-aalog ng payong? Kung hindi nyo pa po hindi pa to dumaan sa FYP ninyo, pwede nyo pong hanapin to, Jo Marie. Yan po yung parang perfect example namin as an affiliate at pag gumagawa ng video. Si Jo Marie, sobrang galing niyang mag-market ng sarili niya. And gagamitin natin siya bilang example para alam ano yung basic ng paggawa ng content. Walang sound, no? Wait. Try ko pong mag-unmute, ha? Wait lang po. Ayan. Okay. Ayan po si Jo Marie na sumikat at nakilala kasi paano ba yung Tagalog nun? Nag-shake. Nag-alog ng payong. Okay? Pero dahil po sa pag-aalog niya ng payong, alam niyo po bang milyon ang kinita niyang komisyon dyan? At nakapagpatayo na to ng resort niya. So, yung po yung sinasabi namin na yung proper way lang ng paggawa ng content ninyo, malaking tulong po yan. Kasi pwede kayong maging viral dyan and pwede kayong kumita ng malaki dyan.
Okay? So, punta tayo dito. Ano ba yung mga practices na ginagawa niya na okay? Number 1, simple at authentic. Sinabi na po natin to kanina. Hindi po kailangan sa magandang lugar kayo nagbi-video. Or hindi nyo kailangan nag-i-English kayo sa video ninyo. Promote nyo lang yung product ninyo. Be as natural po. Kasi yun yung tinatangkilik ng mga users sa TikTok. Okay? Ganun lang po kasimple. Naghahanap ka ba ng, Besh, hulas ka na bang pumasok sa work? Don't worry, I got you. Meron akong portable fan dito. Sobrang mura nito kasi nakuha ko lang to for 750 pesos. Right now, pag binili mo pa to, talaga naman pagdating mo sa opisina, piling mo naka-aircon ka na sa jeep. So ano pang inaantay mo? Click that yellow basket, check it out now. Ganun kasimple yung atake ninyo na medyo madaling makaka-relate yung tao kasi yung problema na meron kayo nasosolusyonan ng produkto na pinopromote nyo. Pangatlo, consistency. Pag sanay na po kayong gumawa ng video, pwede kayo mag-start ng 1 video a week. Tapos, pag medyo kampante na kayo, pwede ng 2 times a week, 3 times a week. Ganun po. Tataasan nyo yung frequency. So, dapat consistent kayo sa paggawa ng video. Ang best practice natin is 3 to 4 times a week po pag gumagawa kayo ng video. Okay? So, yun po siya. Next po, cultural commentary. Ito po, lagi namin sinasabi na medyo ingat kayo sa mga current issues pag nagko-comment kayo. Kasi pwede kayong mabash. Okay? Iiwasan po natin. Huwag masyadong negative. Bawal pong mag-name drop ng mga tao pag ganyan. So, medyo ingat kayo when it comes to cultural commentary. Next po, multiple account strategy. Kung napansin nyo kanina, dito, balik ko lang po dito. 2 yung account ni Jo Marie. 2. Bakit? Meron siyang pangbenta at saka meron siyang personal. So, magkahiwalay yun. Okay? Yung pambenta niyang account, doon siya nagbebenta or gumagawa ng videos ng mga items na pinopromote niya. Siyempre, may personal account siya. Pero, strategic po yung personal account. Bakit? Sinasabi niya sa personal account, uy guys, wala lang akong pinopromote na item ngayon pero pwede niyong i-visit tong page ko. Ito yung products na binibenta ko. So, nakita niyo yun. Nakakatulong pa yon para mas ma-discover yung isa niyang account, which is yung selling account niya. So, pwede pong ganun yung gawin natin. Gawa ka ng 2 TikTok account, tapos promote mo yung account mo na nagbebenta. Okay? Yan. Last but not the least, monetization. So, pwede po kayong gumawa ng videos na may yellow basket. Pwede po kayong pwede kayong mag-live selling na may yellow basket po. Pero hindi lahat ng videos ninyo kailangan may yellow basket. Okay? Yung iba po doon, wala. Okay lang yon na walang yellow basket. Bakit? Kasi pinopromote mo or ine-endorse mo yung items mo. Kung may yellow basket ka na gusto mong lagyan yon, okay lang din. Kasi doon, at least, alam ng tao kung saan nila pwedeng orderin yung item mo. Key things po to put in your videos. Music. Ito po. Yan po yung number 1. Pag may yellow basket, bawal po ang copyrighted song. Bawal po kumakanta si Beanie dyan ng Pantropiko. Okay? Or bawal po kumakanta si Taylor Swift dyan pag may yellow basket po ang inyong video. So dapat po commercial sounds lang po yung gagamitin natin pag ganon. Pangalawa, text. Ito po, itong portion na to, nababasa nyo pa ba to? Itong nakalagay? Hindi, di ba? Pag gumagawa po kayo ng text, dapat po hindi kakulay ng background nyo. Okay? Kasi yung ibang user sa TikTok naka-mute pag nanonood. Bakit? Kasi baka nasa office pa. Break time lang, so nagsuscroll up, di ba? So, pwede nyong gawin na ibang color para kita agad nila para sa yung videos na ginagawa nyo. Stickers po, yung next, pwede kayong maglagay dyan ng mga stickers. Hashtags, na-discuss na po natin to.
Ayan. Paano po gagawa ng video na may yellow basket? Madali lang. Click nyo lang po tong add link. Add link po. Tapos, click product. Add link, product, tapos add. Yun lang po yun. Add link, product, add. Tapos, caption nyo na lang. Ilalagay nyo dito. So, yung caption nyo po, parang new product reveal. Catch us later at 6 p.m. So, click nyo lang po yun. And then, automatic na pwede ninyo na siyang i-post. Okay? So, ganun lang po kasimple. Next, pwede kayong mag-edit ng videos gamit si CapCut. Kung mas komportable po sa Canva, okay lang din po. So, kahit ano, or Adobe. So, kung meron pa po kayo ibang alam na editing na app, you can also do that one. Then, ito po mga types ng videos na pwede ninyong gawin. Number 1, campaign. Ayan, walang sound. Okay, campaign-centric. Pangalawa, product feature. Para sa inyong produkto nyo. Diba? Pineflex nga lang po dyan na alauna na may yellow pa. Yung tumbler. Product feature po yan. Okay? Next. Punta po tayo dito. Seller education, parang a day in the life of. Ayan. O yung mga behind the scene. Okay? So, pwede po yun. Tapos, last but not the least, trend jacking po. Ayan. Unboxing, mga get ready with me, dance challenges. Pwede po yun. Okay? So, magpapakita po ako ng isang, ng video guidelines ninyo. So, highlight ko po yung pinaka-importante dito. Bago kayo mag-shoot, punasan nyo po yung camera lens. Baka po kasi low quality yung video ninyo. That's number 1. Number 2, make sure na ibang angles po, iba't ibang angle. Bakit? Para po pag medyo may mali dun sa video ninyo, hindi kayo uulit from the top. So, iba-ibang angles po yung gagawin ninyo. Ang tatandaan nyo lang po sa don'ts, yung pinaka-importante dito, huwag kayong mag-shoot pag sobrang dilim po ng lugar. Again, maganda po dapat yung lighting. Kasi yung produktong pinopromote ninyo, kunwari etong clicker, pangit yung registration nito kapag pangit yung liwanag or hindi maganda yung lighting ninyo. Okay? Visual guidelines, majority po ng users sa TikTok patayo. So, dapat po nakatayo ang videos ninyo. And, punta tayo sa tinatawag nating common mistakes. Ang una ninyong tatandaan sa common mistakes ay number 1, TMI. Hindi po namin kailangan malaman lahat ng products ninyo sa isang video. Kung 5 ang key selling points ng citronella nyo, 5 video yung gawin nyo dyan. Kunwari, number 1, ito yung citronella namin, organic to. Gawa talaga to sa citronella extract. So, number 1 yun. Yung pangalawa ninyo, guys, locally sourced tong citronella namin mismong farmers talaga namin yung gumagawa nito. Dito namin pinaprocess to. Pangalawa yun. Tapos yung pangatlo, gawa ulit kayo, pang-4, pang-5. So, ganun siya. Hindi po pwede na parang lahat yan, siniksik-liglig nyo na po siya sa isang video. Hindi po papanoorin yan ng user sa TikTok. Pangalawa, ito po. Poor video quality. Again, wipe ninyo yung camera. Kasi po, isa-swipe up lang yan pag sobrang pangit po ng video quality ninyo. Pangatlo, ang pinaka-importante po, kailangan hinuhook ninyo yung viewers ninyo sa video ninyo. Yung first 3 seconds po, dapat na-deliver ninyo yung message agad. Looking for that perfect office attire. Kunwari, yun yung hook ninyo. Or, nahihirapan ka bang magpatulog ng baby mo sa gabi? Bakit hindi mo subukan to? So, dun pa lang, sa una pa lang na message ninyo or unang entra ng video ninyo, pumasok na agad yung hook ninyo para at least interesado na yung tao sa products na binibenta nyo. Next,
Ito po yung mga kailangan ninyong iwasan sa TikTok. Lalo na pag nag-start po kayong gumawa ng content. Number 1, copyrighted music. Pag may yellow basket or nagla-live, bawal po ang mga copyrighted music ninyo. Okay? Again, bawal pong kumanta sila Taylor Swift, sila Sabrina Carpenter. Okay? Iwasan po yan. Suspected advertisement, nag-live ka, walang yellow basket. Bawal po yun. Ay sis, comment ka na lang mine, 1, 2, 3. Bigay ko sa'yo, tapos send mo yung screenshot sa akin. Bawal po yun sa TikTok. Sa Facebook yata, ganun yung approach. So, bawal po yun sa TikTok. Kailangan may yellow basket kayo. Next po, dahil may minors po na nakaka-access sa TikTok, bawal pong mag-dress ng medyo revealing, medyo mababa ang V-neck, or naka-brief po kayo hindi kayo nagbebenta ng underwear. Kung underwear binibenta ninyo, pwede. Pero bawal lang magpalit sa harap ng camera. Pero kung hindi po mga underwear yung binibenta ninyo, bawal pong magsuot ng ganito mababa yung V-neck, nagpapakita ng underwear or ng singit. Yan, bawal po yun. Conservative po tayo. Okay? Covered po dapat ang inyong katawan. Likewise, bawal din po ang smoking at drinking sa TikTok. Bawal pong mag-vape, bawal pong magpakita ng alcohol, or bawal pong magpakita ng yosi, sigarilyo. Automatic po, ibaban namin yung live ninyo. So, bawal po to. Kahit po yung lanyard nung vape, bawal yun. Or yung picture lang, yung vape lang nandun sa, nasa lamesa habang nagla-live ka, bawal po siya. Next, redirecting traffic. Ibig sabihin, sinabi po ninyo na, oo, meron kami sa Shopee neto, meron kami sa Lazada neto. Bawal po siya. So, lahat ng transactions ninyo dapat within TikTok lang. Okay? Still frame, nilagay nyo po yung product sa rotating table, yung umiikot na lamesa, tapos nagvo-voice over kayo. O mga camera shy kasi ako lalagay ko na lang to dito sa table. O ito yung products na binebenta ko. So bawal po yun. Kailangan po may body part na nagpapakita. Katulad ng ginawa ko kanina, kamay, pwede po yun. So basta kahit hindi kita yung mukha ninyo, should be fine. Next, underage, 18 years old and below, bawal ako magbenta. Pwedeng lumabas sa live kasama yung magulang. Pero bawal po sila yung magsasabi na, ano bang inaantay mo buy now? Yan, bawal po yan sa DOLE standards Iwasan niyo po yung bata, i-promote ng items ninyo. Or nagsasabi na bilhin yung products na binibenta nyo. Okay? Misleading effects sa beauty po. Ang rule po natin dito is, hindi nyo sasabihin na 100% effective. Or hindi nyo pwedeng sabihin na 100% organic. Hanggat wala kayong documents na nagpapatunay na 100% organic siya, or 100% na whitening siya. Okay? Dapat po, laging meron kayong documents susuportin. Tatandaan niyo yung mga beauty products kasi iba-iba yung reaction ng katawan natin. Pwedeng mag-work kay madam, kay sir hindi, or pwedeng mag-work kay sir, sa akin hindi. So, dapat hindi kayo masyadong overcommit or nagsasabi na effective to sa'yo, gamitin mo lang to for 3 weeks, puti ka. Yung silid mo or yung kilikili mo, iwasan po natin yung mga ganung statements. Bawal din mga pasugal, i-DTI po kayo pag mga nagpasugal kayo. So, bawal po yung mga mystery box, yung mga parang surprise eggs, yung magbabayad ka tapos game of chance, paroleta po. Ay, si user 1, 2, 3 yung nanalo. Sorry po sa iba, better luck next time. Hindi po pwede yun. Okay? Dapat po, kung meron kayong mga promotions, dapat lahat po ng buyers ninyo is eligible for that. Next, bawal din pong mag-recorded live stream. First time ko lang po kasing mag-live Nag-record na po ako ng live. Para po, yun na lang yung magbenta sa akin. Bawal po yun. Kailangan po, real time yung live ninyo. Or parang, sir, kasi kapatid ko naman po yung may-ari ng store. Pareho kami ng products na binibenta. Nirecord ko lang
siya. Bawal din po yun. Dapat po kung ano yung items na meron kayo, real time na siyang ilalive. Ayan. Next po, false promise. Nagsabi kayo na buy one, get one. Tapos ang sinipaut mo kulang ng isa. So, bawal po yun. Or nagsabi kayo na, uy guys, pag bumili ka nito, meron kang free item. Or may cash kami nilalagay dyan. May vouchers na kasama po. Bawal po yung gano'n na. Kailangan, kung ano yung pinromise ninyo dyan, yun po yung isi-sipout ninyo. Next, reproduce content, copy-paste ng mga content ng iba. So, dapat po original yung content ninyo. Bawal po mag-download ng video ng iba tapos i-upload nyo siya. Repost, pwede. Again, repost, pwede. Download po tapos i-upload nyo siya as your own content. May way po kami to detect kapag reproduce content yun. Irrelevant product promotion, meaning po, nagla-live ka ng citronella, kunwari ito, tapos nakita, wala siya sa yellow basket. Bawal yon. Kailangan, kung ano yung nasa live mo, nasa yellow basket siya. Ito po, bawal din makita ng details ng buyers nyo. Pag nagla-live po kayo, iwasan nyo pong ipakita yung information ng buyers nyo. Pati information nyo. Hindi nyo po pwedeng ipakita. Yung username, yung address nyo, bawal ipakita yun ha, sa live. Last but not the least, ito ba ng ano dito? Supplements or weight management? Wala? Okay. Pero kung in the long run po, magbibenta kayo ng mga fat burning, kunwari, or mga slimming ayan po. Medyo mahigpit po kami doon. Iwasan na lang po natin yung magsasabi na parang, ito ko dati, ito na ako ngayon. Yung before and after. Bawal po yun. Bawal nyo rin sabihin na, hindi na masyadong kita, pero bawal din sabihin na, boost metabolism. Helps you burn fat. Ayun po. Medyo mahigpit po kasi yung global rules namin pagdating sa weight management products. So may list po kami ng mga words na bawal sabihin kapag nagbebenta kayo ng mga slimming teas or slimming products. Okay? Next, sa haba po ng discussion namin at sa technical difficulties namin, pascan po ako netong QR code. Bibigyan po namin kayo ng vouchers. Makikita nyo po yan. Ano na ba ngayon? 12, no? O sa 15, lalabas na po yan pag bumili kayo sa TikTok Shop. Siyempre sa TikTok Shop po, ha? Pascan po ako netong QR code. Tapos po, palagay lang po ng name ninyo sa TikTok. Kung may shop kayo, yung shop code. Pag wala naman, palagay na lang NA sa shop code. Sige po, pwede po kayo lumapit para pumaskan ninyo. Bibigyan ko po kayo ng shipping fee voucher for this one. Go ahead po. Sa GenAd po dyan. Lapit lang po kayo. Lapit pa po, lapit pa po. Dito pa. Sige po yan. Huwag po kayong mahihiya. Again ha, yung TikTok shop name or yung username ninyo sa TikTok yung ilagay ninyo dyan. Okay?
Okay na po? Ay, sige po. Go ahead po. Ayan. Next. Ang i-highlight ko po dito ay itong dalawa. Official Facebook group po, pwede nyo pong iscan to. Kung seller na po kayo or plano ninyong magbenta sa TikTok, pascan ako ng official Facebook group. Nandyan nyo po ma-access lahat ng webinars namin. Siyempre po, di ba, hindi naman lahat ng oras lagi kayong online. May recorded webinars po kami dito para po at least mag-guide kayo kung paano yung mga step-by-step ninyong process when it comes to doing selling with TikTok Shop. Viber channel po, for this one po, lahat po kasi ng mga sellers na interesadong magbenta sa TikTok po, meron po kaming dedicated community group sa inyo. So, pwede nyo pong iscan to para po at least makatanggap kayo ng reminders na, uy guys, kailangan mong i-upload tong product na to or may kulang pa dun sa mga registration steps ninyo. Ito po yung sa channel ninyo for that one. Okay? So, itong dalawa na lang po yung importante dyan. Again, Facebook group, tapos yung Viber channel. Good? Ay, alam ko may Q&A daw po mamaya. So, with that po, hopefully, we can help you guys register po in TikTok. Pag nag-register po kayo now, Finlex na, okay po, pag nag-scan kayo dito at nag-register kayo now, ano po yung benefits na makukuha ninyo? For the first 90 days, ibigyan po namin kayo ng 0% commission fee. Okay? Yun po yung number 1 na benefit po. Pag nag-register kayo with TikTok, 0% commission fee po. Tapos po, bibigyan namin kayo ng free traffic boosting. Ibig sabihin, pag nag-upload na kayo ng products ninyo, gumawa ka ng video, may free traffic boosting na po kayo. And bibigyan po namin kayo ng voucher support. Okay? So, ito po yung benefits na makukuha ninyo kapag register po kayo right now with TikTok Shop. So, pwede nyo pong picturean to. Okay? Para po may reference kayo for that one. Ang importante lang po dyan is local phone number at saka active email address and yung inyong pong COR at saka DTI certificates. Yun po yun. So, sayang. 90 days na commission, 0% commission fee. Ang laking tulong na po nun kasi hindi po namin kayo kakalasan for commission fees sa platform. Okay. All good po? Okay, I think that's it for on our end. Thank you so much po for listening for this one. And pag may question, later na lang. Okay, thank you. Thank you. Alright, once again, let's give a big round of applause, please, to Sir John Albert Figueroa of TikTok Shop Philippines, of course, together with his teammate, Sir Claude Mandaya, who assisted us during the demonstration of TikTok Shop. Marami po bang natutunan? Is it a yes? We're very, very fortunate that TikTok Shop Philippines was able to fly in here in Naga City, Camarines Sur, just to share with us what TikTok Shop can bring to a lot of MSMEs when it comes to going digital. And I would like to reiterate lang po kasi yung director po ng TikTok Shop Philippines was able to join us during the opening program, Director Erin, and she mentioned na, di ba, we usually know yung e-commerce, but the track for digitalization now is social commerce. So we're all have the potential to create contents, engaging contents, to promote our products. Okay? Okay pa ba? And
dami po natin natutunan for the first speaker. But I think kailangan natin i-check yung energy level nyo this afternoon, okay? So that for the next 3 speakers, talagang masustain natin yung energy natin. So, may tuturo lang ako sa inyo ha. When I say, alam ko naman nakapag, ano na kayo, refreshments. So when I say energy level, you say check, alright? Before we proceed with the next speaker. Ready? Okay, energy level? 10%. Energy level? Energy level! Alright, so I think everyone is now ready for the second speaker. And before po pala, no, for those who would like to onboard with TikTok Shop Philippines, we are happy to share with you that kahapon po, meron na po kaming isang MSME na na-onboard. Actually, nag-drop by lang sila sir, coming from the airport. Pero very smooth po and very fast lang po when it comes to onboarding with TikTok. And we also have to avail the free commission, waive commission for the first 90 days with TikTok Shop. So wala po kayong babayaran. TikTok Plus, of course, with various vouchers coming in when you onboard with TikTok. Kung may mga soft copies po kayo ng DTI nyo, SEC, and of course, yung sa CDA nyo, and yung BIR Certificate of Registration, pwede po kayong pumunta dito sa TikTok Shop booth. Nandito po yan located sa Future Tech Exhibit, sa pinakaunahan, left area po of the stage here at the atrium of Robinsons Naga. And now we will be proceeding to another insightful session that we will be having. From onboarding and starting your e-commerce journey with TikTok Shop Philippines, pupunta naman po tayo dun sa AI essentials or tools that are useful for businesses. Okay? So our next speaker, allow me to introduce to you. He is the founder of Online Bicolano Workers Community and the head of Online Creative Solutions, an online marketing agency for hotels, resorts across the Philippines, such as Uma Hotel and Residences, Calia Real Hotels Coron, Villa Excellence, Wave Pool Resort, Azalea Resorts, Baguio, and Boracay, and of course, many others. He has also served as an online marketing mentor coach for Go Negosyo, DTI Camarines Sur, DICT, Luzon Cluster 3, Department of Agriculture, ATI Bicol, and CDA Bicol. Lastly, he is a co-founder of the startups, GIA, a hyper-local rewards and discovery app incubated under AIM DBI Cohort 2022, and Muramart, a hyper-local agri-supply chain optimization app, which was part of the DOST SGF cohort of 2022. So without further ado, let us now welcome our speaker for AI Essential for Business. A round of applause please to Sir Bryden Elizan. Thank you. Bago, sir. Sige, dito na lang. Hello, good afternoon. Good afternoon. Yun. Maraming sa introduction. Habang in-introduce ako, nag-a-apply na ako as TikTok affiliate kaya yung naunang speaker. So anyways, yung slides po. Ina-upload pa pala yung presentation ko. Sige, filler. Hello sa ka-teammates ko, si Joshua at yung paano ba? Darla, si Kaina nandito yata.
Ayun, si Kaina. Sige pa. Alright. Waiting for to load the presentation of Sir. Would also like to reiterate that later on we will be awarding a point of sales system for free, or invoicing system for selected MSMEs po, sponsored by Bald Puppy Solutions Incorporated. And of course, I would also like to remind everyone that we are live via DTI Camarines Sur Facebook page. So we are encouraging all of our participants, our exhibitors, the shoppers to please like the official Facebook page of DTI Camarines Sur so that you get to be updated by our monthly calendar of activities, and of course, entrepreneurial related opportunities for the MSMEs and of course the consumers. So right now, we are having the Future Tech Biz under the Future Tech 2025 Congress. And here at the atrium of Robinsons Naga, we are also having a 3-in-1 activity. Currently, we are having the Feria de Camarines featuring La Vida Coco up until October 13, 2025. So you may support the local products of our MSMEs here in Camarines, or made of coconut raw materials. Both po yan for the food and non-food. And of course, we're also having the Consumer Arcade in celebration of the Consumer Welfare Month 2025 under the Consumer Protection Division of DTI Camarines Sur. And to get to know and discover the local startups here in Camarines Sur, we have here exhibits. So we have Bald Puppy Solutions Incorporated, Rhine Media, Nueca Technologies Incorporated, IMJ Interactive Multimedia Services. We are very fortunate that here in the province of Camarines Sur, we already have technology business incubators, wherein if you have a startup idea and you don't still know what to do with it, you are actually free to please inquire with our TBIs. We have here Ateneo Dinaga University Magis TBI. We also have CSPC Asog TBI, NCF Tigre TBI, and of course, we also have Innovation Corporation and Feelers. So please feel free to explore what our tech startups here in Camarines Sur can offer and can be linked to your respective businesses. Okay? Okay na lang, sir. Okay na. Yan na ba? Ayun, thank you. Ayun, good afternoon. So that's my presentation. Using AI for business. I'm Bryden Ilisan. So yan po, na-mention kanina, we are an online marketing agency. We work mostly for hotels and resorts. May dalawa akong teammates dito, si Joshua sa graphics and si Kaina sa content management. Hello. Tapos si Cash Connect, yung naging partner ko dito sa GIA as the app developer. So yan yung siguro bago lahat ng discussions on using AI for your business. Ito yung magandang tanong na sagutin. What are the possibilities for your business given infinite intelligence? So, kanina iniisip ko, paano kaya gawing mas simple yung concept na to? Kasi madali siyang basahin, pero medyo malalim siyang i-digest kung ano ba yung implication ng intelligence sa ating negosyo. So, siguro ganito yung analogy ko. Kung mamayang gabi, mag-a-apply sa company nyo, sa business nyo si Steve Jobs, tapos si Bill Gates, at employee, siguro magtatanong ako ng mga dalawa sa inyo. Kay ma'am, Pods po. Food products. So, yun po ma'am, yung tanong, kung maging employee nyo si Bill Gates at si Steve Jobs, paano nyo po gagamitin yung intelligence nila
para yumaman kayo by next year? Ano po, mag-ano po ako doon sa marketing kung paano po maipahayag po ng buong buo. Sino pong may sagot pang iba dito? Parang biglang wala nang eyes to eyes sa akin. Si Darla na nga lang yung tatanungin ko. Bakit ko, sir, nag-iinit? Sige. Ano tayo tatanong? Sabi daw po ni Josh, sir, ano daw po, ang sabi ko kaya sa iya, bakit mag-a-apply si Bill Gates tsaka si Steve Jobs sa amin, may sarili na silang company. So ang explanation niya po is, so yung parang yung intelligence po nila is applying to our business. So ile-leverage po yun using para mag-grow din yung business namin. So parang in a sense na i-apply yung AI, hindi na natin kailangan si Steve Jobs tsaka si, ano pangalan? Bill Gates para ma-attain kung ano man yung success na na-achieve nila kasi it is possible through AI. Pero going back to the analogy, kung maging empleyado nyo si Steve Jobs and Bill Gates, 100% sure ba na mayaman na kayo by next year? Hindi naman po, sir. Bakit? Hindi. Na mental block. Ano po, sir, parang personally kasi, sir, hindi ako masyadong naniniwala sa kumaga parang overnight success, though it will take a year sa base sa question. Pero parang medyo mahirap pa rin po siya since hindi pa widely acceptable yung AI sa atin. Siguro tanungin ko yung si Sir Larry. Sir, alam ko, mahilig sa business to, maraming business. So same question po, kung si Bill Gates at si Steve Jobs, yung intelligence nila, maging employee nyo, ano yung ipapagawa mo sa kanila at itatanong mo sa kanila? Well, more ipipiggyback ko yung products namin sa lahat ng mga accounts. So, i-advertise parate yung mga products namin sa platform, sa whatever opportunities na meron. Sigurado ba, sir, na 100 times na yung business nyo by next year kung makuha yung employee si, ano? Hindi ko masabi 100% but significant kasi pag magkaroon ng malaking exposure, significant rin ang dami ng customers na makukuha. Ayun, so maraming salamat po sa mga nag-hold. So, ganun po yung AI, no? It doesn't automatically follow na kapag nasa kamay nyo na yung na magamit yung intelligence, it doesn't follow na siguradong mag-i-improve yung business nyo. Palagi yan magsisimula sa may itatanong ba kayo dun sa intelligence na yon? Tama ba yung itatanong nyo? At tama ba yung ipapagawa nyo? So all throughout this presentation, yun yung medyo i-explore natin and ano yung possibilities na pwede nyong ipagawa sa artificial intelligence. Disclosure lang po pala, since yung company namin is about online marketing, yung experience namin sa AI is more on online marketing din, not so much on the other examples na ipapakita ko mamaya sa inyo. So, pinakauna na ma-apply nyo ang AI sa negosyo nyo is in business strategy and planning. So marami kasi sa atin, meron na tayong set sa utak natin na ganito yung negosyo ko, halimbawa restaurant, at ganito yung takbo ko sa negosyo ko. So medyo naka-fix na tayo dun. Pero napakaraming case studies sa iba't ibang businesses, iba't ibang parte ng mundo kung paano nila in-improve pa yung business nila at ano yung mga strategies na ginawa nila. So yun yung pinakauna yung pwedeng i-explore sa AI. Paano ko ba mai-improve yung business ko? Ano ba yung mga pwedeng strategies na i-explore ko? Etc. So
siguro sa amin from our experience, ano ba yung isang example nito? Meron kaming isa na kliyente na group of hotel sila sa Coron, Palawan. So, sinong nakapunta na dito ng Coron or El Nido? Coron wala pa. Which is entirely normal kasi medyo surprising yung tourism data ng Coron. Karamihan sa kanila hindi domestic market yung tourist. Medyo na-surprise ako doon kasi sa ibang parte ng Pilipinas like Baguio, Tagaytay, El Nido halimbawa, medyo marami pa yung domestic market, ng mga local travelers pumupunta doon. Pero pagdating sa Coron, ano siya, mostly international market yung pumupunta doon. So, niran ko sa sa AI, parang nagkantuhan kami ni AI, nagkulitan. Sabi ko, ano ba yung naiiba sa market ni Coron? At parang pinag-aralan ni AI yung ano ba yung statistics sa mga flights data na papunta sa Coron, yung mga barko na dumadaong doon, taga saan ba yung mga turista nila. Lumalabas, karamihan ng turista nila galing sa Europe. At yung demographics ng turista na yun ay karamihan ay diverse. Diba? So hindi nag-a-apply yung Coron tourism sa yung usual na tourism na template sa ibang parte ng Pilipinas. Tapos digging more deeply, sabi ko paano namin ipopromote tong mga kliyente namin, yung group of hotels. Pakiran nga kung ano yung mga reklamo ng mga turista sa Coron when it comes to hotels. Ano yung kulang, ano yung wishlist nila na hindi na po provide ng hotels. Ang lumabas dun sa research ni AI, ang hinahanap daw ng mga turista is yung may drying facility para sa diving suits nila. Kasi yung mga turista na pumupunta sa Coron, ang daming nagsishare sa forums ng mga reklamo na hindi ko maituyo ng maayos yung diving gear ko. So sinabit ko na lang siya sa shower or sinabit ko na lang sa labas ng hotel. So business-wise, hindi sa marketing, kung mismo dun sa pundasyon ng business, ang pinakamalaking change na pwedeng gawin pala ng kliyente namin, hotel, maglagay siya ng drying facility para sa wetsuits ng mga turistang nakabook dun sa hotel nila. Diba? So hindi siya marketing insight, pero napakalaking impact pala yun sa negosyo ng kliyente namin. Ngayon, meron pa kami isang kliyente. Para siyang Andox, pero fish yung yung binibenta nila, grilled fish. Mahal yung fish. Yung Andox, di ba, 300 pesos. Yung fish nila, siguro yung nasa mas mura na na product, nasa 500 pesos yung benta nila. So talo na kaagad sila ni Andox pagdating sa pricing. Pero may very specific market din yung kliyente na yon. Lumalabas dun sa sa stats namin pag nag-advertise sa kanila, it would take around 300 pesos para makagawa ng isang sale. So that's already 60% nung product price. Tapos tinanong ko, ito ba talaga yung yung conversion cost ng mga ganitong product? Sabi niya, sa ganyan kamahal, asahan mo na halos ganyan din kamahal yung conversion cost. So sabi ko, paano ibebenta yung product na to? Sabi niya, yung target market ng kliyente mo, sanay sila na bumili by the bundle ng pagkain. Kasi may kaya sila at usually for their family yung binibili nila. And usually yung bundles na binibili nilang pagkain, nasa at least 1,500 pesos yung cost. Kung mag-bundle kayo ng products at yun yung i-target nyo na 1,500 yung average order value, papasok siya dun sa green area na kumikita si kliyente. So that's another business insight na hindi mo basta-basta maiisip bago lumabas si AI. Kasi usually dati, gagamit ka pa ng consultant para makuha yung ganong ka deep na insight. Pero ngayon, using AI, malaking tulong siya sa pagplano tungkol sa negosyo nyo. So you can use it for business model research, iteration, competitor research. Ano ba yung ginagawa ng mga competitors nyo na tama? Best practices sa industry, finance models, market research, etc. Yung mga nasa ilalim po,
yan yung mga pwede nyong gamitin na yan yung mga pwede nyong gamitin na apps for that particular task. So next is using AI mismo for online marketing. Take note, yung mga AI, karamihan na available ngayon, yung widely available yung generally used by the public, mga language model sila. So more on language talaga, yung intelligence na meron ng AI na yan, and swak na swak siya sa marketing. So sa amin, sa company namin dati, alam ko na maganda sana kung napaka-deep ng information namin about our clients before starting yung mga plans kung paano sila i-market. Pero that level of research and intelligence para makuha yung yung information na yon, yung stock na yon, yung nakikita nyo dyan, it would require a team para mag-research and mag-synthesize ng ganun kalaking information. Ano ba yung mga seasonal peaks and lows ng sales nila? Ano yung geographic locations ng mga nagiging customer ng produkto na to? Sino ba yung target demographics ng business na to? Ano yung buyer personas? Sila ba yung mga mom jobbers? Sila ba yung senior citizen, successful professionals? Yung ganung level na na insight para makagawa ng napakagandang marketing plan para sa clients. Before AI, hindi abot kaya yung ganung level sa amin. Pero nung pumasok yung AI at nung na-train ako sa DICT on how to use AI, naging madali sa amin to harness the intelligence of AI para siya na yung mag-stack ng ganong information. At pag gumawa kami ng marketing plan, nandun nakaload yung lahat ng context para magawa yung marketing plan na yun. Napakalaking bagay na merong AI para organize and synthesize ng lahat ng information na yon. So some examples, target market and buyer persona. Karamihan ng mga na nakakausap kong business owners, pag tinatanong ko, sino ba yung nyo? Sino yung customers nyo? Ano yung edad nila? Ano yung professions nila? Usually walang idea si business owner. Parang di ko alam kung ano yung kumakain sa resto ko, mga professionals ba or family. Hindi niya alam. Ang alam niya lang may kumakain sa resto niya. Ngayon, yung welta ko sa ganon, na sagot, kung hindi mo kilala kung sino yung customers mo, paano mo mas itatarget yung marketing na maging perfect doon sa target customer mo? Diba kung Gen Z pala yung kumakain sa restaurant mo, paano mo mapaperfect yung menu mo na mas swak pa siya sa Gen Z at yung marketing materials? So it all begins sa pagkilala kung sino yung customers. Diyan papasok yung social media content strategy, yung SEO strategy. Ano ba yung mga keywords na tinatype nila sa Google para mahanap yung negosyo nyo? Email series design, website audit, branding positioning, pati po yung photo and video ideation sa kayong prompts. So si AI, pwede na siya na mismo yung mag-advise sa inyo na ito yung buyer persona na target dapat ng business nyo. Ito yung perfect na video or image na magre-resonate doon sa target buyer persona na yon. So one example siguro, meron, nasa next slide ko pala to. Yan, next slide. Credits to Joshua. Image niya yan. Yung nasa example. So si AI, beyond words and beyond caption and beyond yung mga documents, pwede siyang tumulong sa inyo na mag-generate ng images and video para sa business nyo. Alam ko dati, pag ang negosyo magbubukas pa lang or magla-launch ng bagong product line, napakahirap i-organize yung photoshoot. Na dapat may photoshoot tayo na may ganitong babae, hawak yung shawarma, o yung mga
yung mga may models na nakaupo sa hotel, nagkakape. Sobrang hirap mag-organize ng ganung photoshoot. And usually dati, talagang mag-hire pa ng multiple models yung businesses para ma-output yung ganung images na pwedeng magamit sa social media marketing or para sa website nila or brochure. Pero with the help of AI, sino ba yung nakagamit na ng mga AI image generation dito? Yung gumawa ng profile picture, nagamit yung AI, o yung may katabi na artista, di ba? Sa kalokohan nagagamit natin eh. Pero very practical siya sa business. Kasi halimbawa ito, si Fish to Go, magbubukas pa lang yung kiosk niya na nagbebenta siya ng shawarma. Wala pa nga yung shawarma eh. Kumbaga may ginawa lang silang sample. Sabi ko, pahingi na lang po ng sample photo ng ng shawarma. Tapos, ito kasi yung naka-assign kay Joshua na very specific na task. Kailangan mong lapatan ng tao yung produkto at yung lugar ng kliyente. So, ilang buwan na namin yung pinag-aaralan na given yung photos ni hotel, halimbawa, o dapat may pamilyang nakabook dyan sa hotel. Yung tatay, hawak niyo yung anak niya. So, napakadali na siya ngayon sa AI gawin yun para sa businesses. Of course, di ba at this stage, medyo halata pa rin natin na AI generated yung photo. So, may additional layer of skill na kailangan para maging mas realistic yung mga mukha ng tao dun sa video. So, hindi pa perfect, pero merong skill na napa-perfect yung output na yon. And ngayon, yung mga businesses na alam ko sa businesses, may sure na ipakita sa photos na ginagamit yung products nila ng mga tao. Halimbawa yung lipstick or yung makeup. So ngayon sa AI, napakadali nang i-generate yung ganong user-generated content. Kumbaga, ina-apply yung lipstick, kayang-kaya ng image generation AIs yung ganong task. So you can use AI for social media graphic designs, UGC photos and videos and reels. May mga AI influencers na nga. Or paminsan yung tunay na artista mismo yung nilalagay nila, although bawal yon. Video editing, even for website creation, pwede na rin yung AI. And for your brochures, posters, and tarp designs. Now, ito, hindi siya familiar masyado sa most businesses. Pero sino po yung gumamit na ng Facebook ads dito para mag-advertise ng kanilang products? Or TikTok ads or Instagram, etc. Doon po or si Gemini, may AI na nakapatong doon sa platforms na yon. Okay, so may AI na gumagalaw bago pa lumabas si ChatGPT pag nag-advertise kayo ng products and services online. Ngayon, what we know about artificial intelligence is, number one, hindi siya automatic matalino. Kailangan ni artificial intelligence ng training data para tumalino siya. Ganun din po sa advertising. Pag kayo nag-boost ng post sa Facebook or sa Instagram or sa TikTok, ang unang labas niya ni AI, yung algorithm na nag-advertise ng products nyo, yun yung pinaka-bobong version nila. Okay? Kaya paminsan, mag-advertise kayo. Ang optimization is send message to page. Diba? Iraran nyo. Send message to page. Ang daming magme-message sa fanpage nyo ng mga Jejemon. Diba? Sorry po, napindot ko yung send message button. Pero nag-message sa akin paminsan, sorry po, natuluan ng ice cream yung phone ko, napindot yung send message button. Kasi ang command nyo kay Facebook ay maghanap ng mga tao na magme-message sa page nyo, regardless kung paano siya napadpad sa sitwasyon na nag-message siya sa page mo. Diba? So, dyan lalabas na pati yung malalaking daliri, hinahanap na rin tuloy ni Facebook kasi nagme-message sila sa pages. Palaging nagkakamali. So, dapat i-train mo yung AI sa meta ads
na ito yung magandang customer, ito yung naging customer ko, ito yung ayaw kong maging customer. Diyan po sa inbox, merong mga buttons dyan sa right sidebar, yung manage lead, yung order status, saka yung label. Yan po yung tatlong buttons na nagtitrain kay Meta AI sa advertising kung ano yung perfect na customer para sa inyo. Kung hindi nyo i-fill out yan, mananatiling bobo si Meta AI para sa negosyo nyo. So ilagay nyo sa lead, qualified ba yung lead? Not qualified? Lost ba siya na napunta sa ibang ano? Tapos ilagay nyo sa order status, nag-paid ba siya? Ilagay nyo sa label, good lead ba siya? Bad lead ba siya? Etc. Kailangan nyong i-declare kay Facebook kung anong klase yung pumasok na lead dahil sa advertising nyo kay Facebook. Doon lang siya magiging matalino yung AI ni Facebook. Mahabang discussion po siya, pero yan yung pinaka-basic. Number 2, when it comes to online advertising, kung hindi nyo bibigyan ng option si Meta AI ni Facebook sa advertising, halimbawa magbo-boost kayo ng restaurant photos nyo or product photos nyo. Usually, ang ginagawa ni business owner, mag-boost ng isang post. Kasi yun yung pinakamadali, di ba, sa phone. Boost, isa lang na photo yung i-advertise ni Facebook. Kung hindi nyo bigyan ng option, halimbawa may 5 siyang pagpipilian na photos, mananatiling bobo siya dahil dun sa isang photo lang yung hawak niya. So bigyan nyo ng iba-ibang photo, mapag-aaralan ngayon ni Facebook na itong photo number 3 pala, mas maraming nag-i-inquire at mas maraming natutuloy na nagiging customer dahil mas maganda tong photo na to. So parte rin po yan ng AI sa Meta advertising. Kailangan gamitin nyo yung feature na yan para gumana para sa business nyo yung artificial intelligence. Hello? So yan, you can use Meta Auto AI optimizations for yan, ad creatives, captions, advantage audience targeting, yung objectives, conversions optimization, etc. Number 3, saan pa ba, Number 4, saan pa ba nagagamit si AI? AI can be used para sumagot sa inquiries sa fan page nyo. Diba? Ang ganda nun? Kasi ako usually, yung isa sa pinaka-limitations na nakikita ko, paminsan maganda yung advertising maganda yung material, maraming nag-i-inquire. Pero, hindi nakatutok masyado yung mga sumasagot. Magbubook na sana, walang sumagot, mali yung sumagot, nainis si customer, hindi na nagbook. Mag-order na sana ng food, 30 minutes bago sumagot yung yung assistant nyo, nawala na tuloy, nag-order na sa iba. Diba? Tao na yung nagiging limitation dun sa part na yon. Ngayon, merong AI, para mas maganda yung dati kong mic. Merong AI na pwedeng i-set up na siya na yung sumasagot sa mga inquiries sa fanpage nyo. Now, hello, yan, mas maganda to. Now, eto po. Karamihan yan mga paid AI chatbots. Pwede nyo yan i-integrate sa Facebook, sa TikTok, sa Instagram. Yung Tidio, ManyChat, Intercom, ChatFuel. Mga paid apps po yan. Pero pag na-set up nyo na yung training, yung FAQ sa chatbots na yan, magaling na silang sumagot sa mga customers na nag-i-inquire sa fanpage nyo. Hindi siya yung parang robotic na may question na i-click tapos may nakaset na response. Parang tao siya, nakausap mo talaga. Maswerte yung negosyo nyo, sino ba yung may fanpage na yung business dito? Pakitaas yung kamay. Yan. I-check nyo po yung fanpage nyo, yung Meta Business URL ng fanpage nyo. Kasi may beta testing na rollout si Facebook
na yung ibang businesses, binibigyan niya ng AI access sa chat. So kami, siguro nasa 50 yung yung pages sa namin sa business account. 2 lang yung nabigyan ni Meta AI ng ganyang chatbot. Kumbaga free niya pre-provide. Kung available sa inyo, may libre kayong AI. Pwede nyo nang i-preload dyan lahat ng mga tanong tungkol sa produkto nyo, paano mag-order, magkano, ano ba yung variations ng product na to, etc. Or kung wala kayo nun, pwede kayong mag-integrate ng mga apps na to sa Facebook fan page nyo para mas may mag-aasikaso ng inquiry sa fan page nyo. Now take note, may limitations po si AI chatbot kasi yung karamihan sa kanila, kung hindi magtatanong si customer, hindi naman sasagot si chatbot. Kumbaga dependent siya sa kung nagme-message si customer. Merong mga negosyo, like siguro yung mga services or yung halimbawa yung service mo is may halimbawa sa school, mag-i-inquire, tapos bibigyan mo ng sagot, tapos hindi na sasagot si customer. Paminsan kailangan i-follow up ni business na, ma'am, ano po, interesado pa po kayo sa negosyo namin. Yung parang may follow up sa lead. Yung mga free chatbots na yan at yung ibang basic, wala silang ganong capability. Kung hindi sila tanungin, hindi sila sasagot at hindi sila magfa-follow up. Pero yung iba dyan, like yung ManyChat or yung si HubSpot, may capability siya na mag-follow up ng customer. So saan yung magagamit yung AI in customer service? Pagsagot ng AFQs, basic conflict resolution, halimbawa may nagreklamo sa product nyo, so pwedeng si chatbot yung sumagot, order or booking management, product or service explanation, etc. Medyo cute yung yung AI ni Facebook. Kung meron na kayo nun, kasi pag-aaralan niya kung paano sinagot yung mga inquiries sa page nyo previously. So pag-aaralan niya yun, nakatagalog ba yung pagsagot nyo? Nagpopo or opo ba yung sumasagot? Tapos yun din yung gagayahin niya na persona. Nakakatuwa kasi doon sa isang client namin na naging active ito, nagtaka ako, sabi ko bakit nagpopo si chatbot? Tapos review namin yung previous messages, nagpopo kasi pala talaga yung sumasagot doon sa fan page na yun. So gagayahin lang ni AI chatbot yung personality ng sumasagot sa page nyo. Okay, some other use cases ni AI in e-commerce and inventory keeping. This is important sa mga may products or yung food products or yung nagbebenta online. Halimbawa, Lazada seller kayo, Shopee seller, may TikTok store pa kayo, etc. Ang tawag doon omni-channel sales. Paminsan, sobrang sakit sa ulo yung mag-track ng ilan pa ba yung inventory ko. Nakabenta ako ng isa sa TikTok, nakabenta ako ng 2 sa Lazada, 3 sa Shopee. Ilan pa ba yung natitirang inventory ko at kailan ko siya i-close yung inventory sa mga shops na yon. So ngayon, meron ng mga AI na sila yung nagmamanage ng inventory nyo. Sila na rin yung nagre-record na ito yung sales, galing dito sa platform, ito yung sales. Pag naubos na yung inventory nyo, meron pa mga AI na sila yung capable na mag-reorder nung stock na yon. Diba? Para kang nagka-assistant na matalino sa e-commerce na sila yung sila na yung nag-handle ng inquiry. Pag dumiretso sa order, sila na rin yung magko-contact na i-pack nito. Magko-contact sila sa delivery partner na i-pick up sa ganitong day. So may mga AI po na ganyan yung medyo angat si Shopify Flow sa ganyan. So kung naka-Shopify account kayo or website, lamang kayo sa ganyang feature. And of course, AI in finance. Magkano pa ba yung pera nyo? Magkano ba yung payroll na ibabayad nyo sa employees nyo, etc.
Sino ba yung mga kailangan yung isingil? Kailan ba ako mag-send ng invoices dun sa mga kliyenteng yon? May mga AI na rin na humahawak ng ganon. Although ako personally, medyo nakakatakot iasa sa AI yung pera, di ba? Mamaya may binayaran siya ng 300,000, di ba, na hindi naman pala. So kailangan matindi yung oversight ng tao pag gumamit kayo ng AI sa mismong pera ng company nyo. Yung ano po, yung QuickBooks, designed siya specifically for small businesses. So may AI ano na rin si QuickBooks. Now, AI in other business process automations. Kasi iba-iba yung negosyo. Hindi lang naman lahat ng negosyo nagbebenta ng service or product or restaurant siya or hotel or ano. Meron mga negosyo na halimbawa engineering firm kami. Di ba? Or architectural firm kami. Iba yung ano, iba yung needs ng mga negosyo na yon. May mga AI na very specialized towards certain business niches. So halimbawa sa architecture, may AI na siya na yung gumagawa ng architectural design, costing, etc. Pati sa construction, etc. May AI din para sa product and inventory quality control. So halimbawa may bigasan ka. 'Di ba usually yung ano, yung isang process doon sa halimbawa may ano ka, may dinadala ng mga produkto sa iyo is ina-assess mo yung quality. Ano ba yung quality ng coffee beans? Ano yung quality ng products? Pwede na rin mag-train ng AI para makatulong sa pag-determine ng quality na ganon. So of course, siguro hindi na lang software yung kailangan dito. Dito papasok yung si Packetworks, yung may IoT component na nakasama yung AI. Yung business forecast and predictions. Yung pinakamagandang ano nito, gamitin na tool para sa mga ganitong specialized na task na i-command mo si AI na may gawin siyang certain things sa mga certain websites or booking engines. Yan, si N8N, Zapier, si Cloud Agent. So yun po yung ano, use cases. And if you do decide to use AI, or kung gumagamit na kayo ngayon, eto yung principles to best use AI. Halimbawa kay ChatGPT or Gemini. Number 1, since language model nga yung AI, very important sa kanila yung semantics. Kumbaga, kung hindi mo i-mention yung specific word na yon, hindi rin ni AI mahuhugot yung lahat ng talino dun sa field na yon kung saan nakakabit si word. Diba? Kaya may mga advice na nadadaanan natin paminsan na kailangan daw i-command mo si AI na expert business consultant ka. Yung word na expert. Kasi pag ginamit mo yung word na expert, tapos katabi siya ng word na business consultant, may ibang semantics ecosystem na hinuhugot siya na information. Kumbaga, ang kinukunan niya ng information, yung mga ibang data na nakatag na ito, galing to sa mga experts, yung advice na to. So, very important yung words na gagamitin nyo sa paggamit ng AI. Then, prompt engineering. Be as precise and complete as possible about what you want. So, kung mag-ano kayo ng image, kailangan yung i-specify kay AI. Ano bang klaseng image yan? Cartoon ba? Photo ba? Hyper-realistic ba? Or doodle sketch ba yung photo na i-generate mo? Ano ba yung camera angle? Ano ba yung lens na Ayan, alam na ni Joshua yung mga commands sa ganyan. Kailangan very specific ka kung ano yung ipapagawa mo kay AI. Kung magpapagawa ka ng document, kailangan mo i-specify gaano ba yan kahaba, ano ba yung sections, etc. etc. So that's prompt engineering. Iba po yung context engineering sa prompt engineering. Yung context engineering, dyan na pumapasok yung series ng conversation nyo kay AI na mas nagiging matalino siya
pag mas nililayer mo yung iba-ibang information about your business. So halimbawa, AI, usap tayo about my business. So ito yung business ko, ito yung products and services namin. AI, ito yung mga competitors ko sa negosyo ko. AI, ito yung mga customers ko na napapansin ko na bumibili sa akin. Ito yung rason kung bakit sila bumibili sa akin. Ito yung unique factors about my business. Pag nilayer mo yung series of information na yon, mas nagiging matalino din si AI na kausap kasi nag-layer ka na ng context dun sa kaalaman niya. Then program of thought, plan and solve. Para mas maging matalino si AI, kailangan yung sabihin directly na ano yung plano mo dito, ano yung step by step. Bigyan mo nga ako ng options. Kailangan i-trigger mo yun kay AI para matrigger mo rin yung mas malalim na pag-iisip niya. Then give positive and negative examples. Paminsan kasi kukuman lang natin si AI. AI, create a social media post for my business. Napakalawak na napakalawak na set of answers yung pwedeng ibigay ni AI. So kailangan mo magbigay ng ano ba yung acceptable sa akin ng mga sagot mo? Ano yung hindi acceptable sa akin para mas matuto si AI kung ano yung i-recommend niya sa inyo. Then instruct it to use specific tools. May mga tools na pwedeng gamitin si AI, kailangan yung i-instruct yun. Pansinin niyo po paminsan, pagkausap niyo si AI, lalo na kung may numbers sa usapan, yung may finance numbers or may database ka na ginamit or Excel file, paminsan mali-mali yung pag-math niya, yung addition, subtraction. Kasi hindi mo siya na-prompt na gamitin yung specific tool niya para sa calculation. Kailangan i-prompt yun na gamitin mo yung programming tool mo para makalculate ng maayos itong pinapagawa ko sa iyo. Then, last ko na to. For images and videos, halimbawa, kailangan yung gumawa si AI ng specific image or video. Gusto ko AI ng ganito kaastig na image. Pero hindi nyo kayang i-describe at ibigay kung ano yung mga camera lens, ano yung focal, di ko nga alam yung mga terms eh. Ang pwede nyong gawin kay AI is reverse prompting. I-upload nyo yung image na gusto nyo, then sabihin nyo kay AI, paki-describe nga nito para sa akin. Si AI mismo yung magbibigay kung ano yung description and details ng image na yon. Anong colors yung ginamit, anong focal point, anong lens yung ginamit, anong camera yung ginamit, etc. Palitan nyo na lang yung values. Yun po yung reverse prompting. Then, context window corruption. Si AI, meron lang siyang tinatawag na context window. Kumbaga, yung memory niya, para siyang memory sa computer. Si Gemini, alam ko nasa 3 million yung yung context window niya. Pag masyado ka ng maraming pinagawa kay AI or masyado ng marami yung in-upload mong files o masyado ng mahaba yung usapan nyo, natutopak na si AI, mukhang nakakapay-kapay, kumbaga sa Bicol. Wala nang sense yung mga sagot niya. So, on a certain size ng usapan nyo, i-expect nyo na magiging bobo si AI, overused na siya. So, ang good practice dito is, habang matino pa yung pag-iisip ni AI, ipasummarize nyo at i-download nyo yung document. At least, pag maging baliw na siya, pwede nyo lang i-upload yung summary document na yun sa bagong AI, tapos uusap ulit tayo. At least fresh yun, hindi siya bobo. Yan. Last 2 slides. So, ito yung challenge sa businesses. Actually, hindi lang sa pag-improve ng businesses nyo magagamit si AI. Pero to completely redefine kung ano yung possible sa business nyo, pati yung business model na pwede nyo. Halimbawa, nagbebenta kayo ng products. That's the traditional model. Pwede ba na using AI maging product selling platform na din yung website nyo? Or nagbebenta kayo ng service, halimbawa, graphics design. Kaya mo bang mag-generate ng AI
na parang kahit wala ka, gumagawa siya ng images and videos para sa mga kliyente mo. So that's doing it once and selling it 1,000 times. Possible na siya dahil kay AI. Looking back, kung sakaling nabuhay tayo dun sa time na naimbento yung kuryente at na-apply sa bahay, napakadaling makaisip ng ways kung paano yumaman. Di gagawa ko ng appliances. Nung naging common yung internet, ngayon, nandito tayo, napakadaling isipin kung paano magpayaman. Di gagayahin ko si Jeff Bezos, gagawin rin ako ng Amazon, gagawa ko ng Netflix. Di ba? Dahil sa internet, nung naging uso yung smartphones at naging common yung dala ng mga tao yung computer sa sa pockets nila. Napakadaling isipin ngayon na yung magandang negosyo dyan, yung gumawa ng Food Panda or Airbnb. Kasi naging common yung smartphone sa pockets ng mga tao. Pero ngayon, magiging common yung intelligence. Ano ba yung mga bagong business model na abot kaya ng pag-isipan ng business owners ngayon? So some applications, kung saan namin ginamit, nasa Baguio. Kasama ko sila kayo na sa Baguio kami dyan. Ginamit namin yung AI sa online marketing. Ito, local business din to sa Pili. Si Wow Siram Pili. Hanapin niyo yung fan page nila. Mag-send message kayo. AI yung makakausap niyo doon, parang tao. Ini-stress test ko na yung AI na yan. Nagreklamo ako, pinagalitan ko. Humingi ako ng sabi ko, kausapin ko yung manager nyo, hingi ako ng freebie. Ini-stress test ko kung paano sumagot si AI. So, siya? Pasado. Magaling sumagot yung AI niyan. So, nagamit siya sa inquiry handling. And ito, sa Muramart, price modeling and price projections, nagamit na rin yung AI. So, sa inyo, saan nyo ba magagamit yung intelligence na yon sa negosyo nyo? Yun po yung kailangan nyong sagutin. Maraming salamat po. All right, so thank you very much. Once again, a big round of applause, please, to Sir Bryden Elizan, our AI expert this afternoon. So Sir Bryden has been supporting us when it comes to capacity building on digitalizations since I think 2016, sir, no? 2016, 2017. Nung nagbo-boom pa lang yung ating digital marketing and hyper-local marketing. And now, with the evolution of AI, talaga naman, we really have to adopt. Siguro there will be times pa, sir, no, na medyo hesitant yung other people to use AI. But with the discussion of Sir Bryden, talaga naman it would really help us when it comes to operationalization of our businesses. So I hope you get to learn something about the AI tools for your business. And hindi lang dapat na hanggang dito lang. You have to apply it. Kasi if ever naman, you will not be, kung hindi natin matcha-try, if you will not be applying all the learnings that you've actually gained from this session. So later on, if you have any question, we'll be having a Tech Talk session. So later on na po yan. We will now be proceeding with another speaker since we have the last two speaker for this afternoon. So allow me to read his introduction. All right. Another speaker who came all the way from Manila. So he is a technical sales engineer at Packetworks and an advocate of the Internet of Things, or IoT, as a powerful catalyst for digital transformation, driving smarter disaster response, pollution monitoring, and resource management. He has been at the forefront of public sector projects, from device development to platform design, integrating his expertise in both engineering and connectivity. As a champion of IoT innovation, he is dedicated to harnessing
IoT to build more resilient, efficient, and data-driven industries and communities. Without further ado, everyone, we would like to introduce to you our speaker, the technical sales engineer of Packetworks Incorporated from Pasig City, Engineer King Joshua Cruz. Joshua. Sige sir, ako na maano. Charge po. Sige sir. Ayun na. All right, once again, let us all welcome our speaker for IoT for Business and Communities, Engineer King Joshua Cruz of Packetworks Incorporated. Thank you. Thank you. Ayun, good afternoon po. So, let's start. Ito po yung third topic for today. So I will be talking about Internet of Things or IoT. And then relate this to the larger topic on smarter cities, sustainable MSMEs or micro, small, medium enterprises, and then safer communities, mas broader. Sino po yung mga MSMEs dito sa... Okay, so around 80%. Meron bang mga sa academe, mga students na nag-attend today? Meron din. Ayun, meron din. Okay, so around 5 to 10%. So about mga educators po, mga teachers, mga professors. So meron tayo, di ba? Meron bang mga galing din sa communities like NGOs? Meron din ba? How about mga government agencies? I think yung mga organizers natin, no? Okay, so let's begin. Simulan natin by so ito yung ating outline, no? So we'll talk about Internet of Things at saka smart cities. And then hindi ko sure kung na-discuss na kung ano ba yung digital transformation. Alam niyo na ba kung ano yung digital transformation? Or naririnig niyo na, no? Baka hindi niyo lang alam yung formal definition. And then with relation to emerging technologies. And then puntahan natin kung papaano papaganahin itong mga to. So yun yung 4 pillars or 4 layers. And then number 4, let's go to talking about ano yung relationship niya with hackathons and smart apps. And then I'll give specific use cases na mga nagawa na at gagawin para siguro maano yung isip natin, mga possibilities, no? Yan, so let's start agad. Sa Internet of Things, siguro familiar na kayo sa mga devices na ganito, pero baka hindi nyo alam na Internet of Things pala sila. Alam nyo to, yung Xiaomi. No? So, sinong merong mga ganitong device sa bahay? Mga Xiaomi
Si Sir, meron sa inyo? Mga camera, CCTV, AI camera or connected to the internet na camera. Itong mga robot, vacuum, no, smart robots. Yung air fryer, smart air fryer, mga smart appliance. Meron sa inyo? Ayan, pati rice cooker, o pati kalan, meron. How about mga smart bulbs? Sino merong smart bulb sa kwarto o sa bahay? Meron ang nakagamit sa inyo? This is Philips Hue. Pero may iba't ibang brand, kahit si Xiaomi meron din. Meron kayo? Yung nagbabago ng ng kulay, yung Hello. Medyo low bat na. Sige. So yung nagbabago ng kulay, yung pwedeng i-on and off by palakpak, o kaya naman merong mga light bulbs or smart light bulbs na pwedeng mag-on and off. Thank you. Pwedeng mag-on and off kung may tao ba o wala dun sa kwarto o dun sa hallway. So may mga ganyan. How about mga other smart appliances? Kay Samsung naman ito, mga smart ref. So sabi niya, nakikita niya kung may natitira pang milk o kung ano mang grocery. Para kunyari, galing sa trabaho, uuwi, ay hindi ko alam kung ano pa yung kailangan kong bilhin. No? Imbis na i-check ko dun sa ref, kahit sa cellphone ko makikita ko na ano pa yung natitira, ano pa yung wala, ano yung wala na. So may mga ganyan. Nakakapag-measure ng consumption o kaya naman nakikita yung status, nakabukas ba siya o naiwang bukas, no? Kaya lumakas yung consumption. O meron din sinasabi niya, kaya niyang i-remote na isara yung pinto ng ref pag naiwang bukas. Ayan. So yun po yung mga consumer IoT. Yun po yung mga for residential use. Meron din mga personal na IoT tulad ng ating mga smartwatch. Sino pong may smartwatch ngayon? Ayan. So IoT din yun. Mamaya tignan natin yung quick definition kung ano yung IoT. But yun nga ay yung mga consumer, mga residential, mga personal IoT. But today we'll talk about yung IIoT or industrial IoT, industrial Internet of Things. So ano yung difference? Massive deployment. So hindi siya pa isa-isa, hindi siya retail. Although pwede naman din pa isa-isa, but ang intention niya, the system or the platform is ready for massive deployment or scalable for massive deployment. So katulad nun, ito. So, i-define naman natin yung smart city. So, smart city is using technologies o digital technologies, emerging technologies, advanced technologies to help our LGU, our even province or national government to run our communities or government using data. So, yung naka-highlight lang na word is data. So, next natin na topic is yung ano ba yung emerging technologies na yon, daanan lang natin yung digital transformation. So siguro narinig nyo na yung term na digital transformation, but alam ba natin yung definition? So dadaanan natin para ma-arrive natin yung digital transformation, isahin natin. So siguro narinig nyo na rin yung digitization, digitalization, papunta sa digital transformation. Pero baka napagpapalit-palit natin yung gamit. So importante rin to para maintindihan natin kung bakit nga ba kailangan ng smart city na yan, o bakit kailangan ng Internet of Things. So pag sinabing digit or digits, ito lang yung numbers, no? 0, 1, 2, 3, 4, 5, negative, mga fraction, mga any digit, no? So pag sinabi naman na digital, may kinalaman sa computers, digital. Dahil yung computers natin sa ngayon ay binary, 1 and 0 kasi sila kaya binary. So yun yung digital, 1s and 0s or 0s and 1s. Digitization naman, ito yung process, pagko-convert natin ng mga bagay na non-digital, papunta sa digital. So for example, ano ba yung mga bagay na non-digital? Analog, kunyari voice ng tao, hindi naman siya digital.
Pero pwede nating i-convert to digital. Kunyari yung mga nakasulat sa papel ng mga document, physical yun. So, hindi siya digital. Pwede nating i-convert to digital. So, yan. Analog, continuous, physical to digital. Yung digitization, ayun yung process using techniques, technology para ma-convert. Yung digitalization naman, ito yung bakit natin kailangan i-convert o bakit gusto nating i-convert. So, meron siyang purpose. No? Ano yung purpose? So, usually, ang purpose natin sa business is mas madali, no? mas efficient. Wala na tayong masyadong papel na hahawakan, lahat naka-digital. Pag mag-a-apply tayo sa mga government agency, sa mga services, no? Tumatanggap na sila ng soft copy ng documents, no? Meron na ba kayong digital ID ng national ID? Oh, meron na, 'di ba, sa app. Meron ding app, no? Meron ding app. So yun po ay required tanggapin ng mga humingi ng ID by law, no? So, yan. So, yung sa last admin po ng national government, sa DICT, yun yung ginagamit nilang term, digitalization. Okay? So, kasi nga, para mas maging efficient. So, makakatulong siya sa businesses, sa economy. Yan. Ngayon naman, ano yung digital transformation? Meron bang nakakaalam o huhula? Magtatawag din ako. Ayan. Sino po yung mga students? ano sa tingin nyo yung digital transformation? So, na-define natin yung mga ibang words. I-define naman natin yung term na digital transformation. Ano sa tingin nyo yung kulang? Kayo po. May hula kayo? Sa ano? Sa digital transformation, ano yung sa tingin yung kulang pa at pwedeng idagdag dito sa na-discuss natin? Ano sa tingin? May naisip pa kayo? Wala pa. Sino pong gustong mag-guess? Wala pa. Sige. Discuss natin. So, digital transformation, so ginagawa naman natin yun with the addition of yung tao. So we consider yung tao. Huwag natin kalimutan na may tao. So kaya natin ginagawa yung digitization, yung conversion, kaya natin dinidigitalize para maging efficient. Ay, hindi lang basta maging efficient, no? Kasi nakakatulong siya sa tao. So yan. Yun yung digital transformation. So yung current admin, national government, DICT, yun yung ginagamit nilang term ngayon. Kung hindi nyo napansin, so sa mga sa mga post nila online, hindi na nila ginagamit yung term na digitalization. Laging digital transformation na yung ginagamit. Kasi huwag nating kalimutan na may tao nagagamit nung technology, di ba? Kaya natin ginagawa. For example, nung nag-pandemic, lahat tayo nag-online, lahat tayo nag-QR, lahat tayo naiwan yung mga senior citizen. Kasi marami sa kanila hindi pa makagamit ng smartphone. Hindi pa marunong mag-GCash, hindi marunong mag-QR. So, may naiiwan. So, ang sinasabi lang ng digital transformation, huwag nating kalimutan na may mga taong gumagamit ng technology. So, yun. So, sa mga senior citizen o kaya naman sa mga marginalized. No? So, hindi naman lahat ng marginalized may cellphone agad or smartphone kung kailangan para makasabay sila dun sa transformation, di ba? So, yun yung kino-consider. Ibig sabihin, gawa tayo ng alternatives or options na hindi naman natin pinipigilan yung pag-digitalize, but we consider all that. And we also consider yung organization at saka yung culture. No? So, iba't ibang culture, iba't iba yung appreciation sa technology. So, hindi siya parang one size fits all na approach. Yan. So, para maintindihan natin, no? Kung ano ba yung digital transformation. Ngayon, sabi dito sa right side, digital transformation, gagamitan natin naman ng emerging technologies. So, yun nauna sa akin, diniscuss niya na yung isa. Ano nga ulit yun? Yung previous topic? Yung about AI po. Yan, tungkol sa AI. So, isa yon sa emerging technology, yung AI. So, tignan pa natin yung iba.
na emerging technologies. So kahapon naman, si Rhine Media, diniscuss naman niya yung pangalawa, yung may kinalaman sa VR and AR. Sinong nandito kahapon? Meron ba? Sinong nandito kahapon? Naalala nyo ba yung topic na to kahapon? So, using AR and VR for animation, o kaya naman ay animation na ang product niya ay gumawa ng AR or VR. AR, augmented reality. So pag meron tayong, ito yung reality natin, pwede tayong makakita ng additional layer. Yung VR naman, virtual reality, pag sinuot natin yung gadget na yon, mapupunta tayo parang nasa ibang mundo tayo, nasa ibang dimension, no? Parang tayong pumasok ng Encantadia siguro. Baka magkaroon 10 years from now ng VR na Encantadia series. So isusuot nyo yung gadget, mapupunta mismo kayo doon, hindi nyo lang papanoorin sa TV. Posible yun, no? Patulad ng animations nga na ginagawa nila. Yung MR naman, mixed reality. So may VR, may AR. So yun yung in general terms, yun yung extended reality. So may dagdago, may napunta tayo sa ibang sa ibang mundo. Yung iba pang emerging technologies tulad ng data analytics and big data, meron ding forecasting and prediction or predictive. So ito naman ginagamit for typically sa weather, no? Weather. Pero ginagamit din to for businesses, ba? Pag meron tayong enough data, pwede nating i-predict gaano bang kalaki yung magiging revenue natin, yung benta natin, anong mga customer yung makukuha natin, about sa finance natin, no? Sa accounting natin, may effect. Pwede din tayo mag-prediction. And yun nga na-discuss din kanina yung about sa automation. So may kadikit ng IoT or ng Internet of Things yung AI at sa automation. Ma'am, ito, yung next slide yun, di-discuss natin kung paano sila magkakaduktong. Sa mga academe naman at sa mga nasa na government agencies, siguro alam nyo yung GIS. Sino po yung nasa academe or nasa mga government agencies? Ano po yung GIS? Alam ko meron sa Ateneo at saka sa Naga nito. Ayan, tama. So, Geographic Information System. O in short, i-describe natin ng simple. Google Maps. So, ang Google Maps para siyang GIS, o Geographic Information System. Ano ba yung maps o mapa? So, sa mapa, makikita natin yung geography. So, ibig lang sabihin, nasaan yung bundok? Makikita natin sa mapa, nasaan ba yung bundok? Nasaan yung lupa? Nasaan yung ilog? Nasaan yung dagat? So, yung makikita natin sa mapa. Pwede rin natin makita sa traditional na mapa yung mga political boundaries. Nasaan yung boundary ng Naga City? Within Naga City, nasaan yung boundary ng mga barangay? Within the barangay, nasaan yung boundary ng mga zone, di ba? O kaya naman sa buong Camarines Sur, boundary ng province o boundary ng region. So yun yung dalawang nakikita sa mapa. Pero sa GIS, tulad ng Google Maps, ano yung pwede nating gawin? Paano nyo ginagamit ang Google Maps? Baba ulit ako. Hello po. Gumagamit ka ba ng Google Maps? Yes po, sir. Paano mo ginagamit? Pag nawawala po ako, ginagamit ko para i-search kung saan ako pupunta. Okay, yung ginagamit nila para direction. Meron itong gumagamit ng Google Maps pagka nagda-drive. Meron pong nagda-drive dito? Ayan, anong nakikita nyo pagka ginagamit nyo yung Google Maps habang nagda-drive? Yung? Yes sir. Sa location, ano pa? Yung distance and yung approximate yung distance and yung may mga kulay. Ano yung mga kulay? Traffic. Yung kung traffic siya or hindi. Ayun. So, di ba, ginagamit din natin yung Google Maps para makita yung traffic. Sa traditional na mapa, walang traffic. Hindi natin makikita yung traffic. Pero sa GIS, katulad ng Google Maps, pag inon mo yung isang layer, o kaya habang nagda-drive ka, automatic lalabas yung traffic. Makikita natin saan ba may traffic para makaiwas tayo. So, GIS may additional layer, may additional data na makikita.
Digital twin, sa madaling salita, ito ay mga computer model. No, mas marami lang siya information. Ngayon, ano yung pare-pareho dito sa mga emerging technologies na to? Sino po yung may mga MSME business? Kayo, sir. Ano yung common nyo napansin sa mga technology na to? Parang ano po very futuristic na, tapos parang mas natutulungan po yung mga person, Thank you. Tama, no? Makakatulong, futuristic. Meron pang very common sa kanilang lahat. Nandun na din sa slide. Kayo po, ma'am. Kayo, sir. Anong common sa kanila na napansin nyo? About sun, sir. Mga technology na to. Napipredict niya yung like I have beforehand nagbibigay na siya forecast ganun. So malalaman mo ng steps na dapat gawin before pa. So nakaka-prepare ka. Paano gagawa yun? Anong ginagamit nila? Napansin nyo ba? Kayo, ma'am, meron kayong napansin kung anong pagkakapareho nila? Nandiyan na yung salita. Data? Ayan, tama. So lahat sila gumagamit ng data. Hindi lang basta gumagamit ng data, gumagamit sila ng napakaraming data para gumana. Si AI, kailangan niya, kaya siya large language model, yung karaniwan na ginagamit ngayon, kailangan siyang pakainin ng maraming data para gumana, para tumalino. Ganon din sina VR, AR, extended reality, no? So may additional layer of data. Ganon din sa GIS, no? Para makapaglagay tayo ng additional layer of data tulad ng traffic o tulad ng saan may baha, di ba? Sa GIS ngayon nakikita na kung saan may baha, kung saan pwedeng lumindol o kung saan malakas yung ulan, no? Weather, kung saan pwedeng umulan na malakas. So may additional layer of data. So lahat sila gumagamit ng data. At anong kinalaman nun sa IoT? So sabi ito, emerging technologies are based on data. And IoT can provide data from things. Ano kaya yung things na yon? May data from things. So may dalawang klase ng data. Dun sa left side, may digital data. Ito yung mga knowledge-based na data. Katulad ng mga nababasa natin sa libro, textbook, nung nag-aaral pa tayo. Math, science, o history. Knowledge-based na data. No? Lahat ng mga numbers. Nandun na rin yung mga may kinalaman sa literature, mga nobela, mga tungkol sa news, no? Knowledge naman sila. Sa internet. Kasi nandiyan na sila madali silang gawing digital, kaya na-upload na agad sila sa internet. Pero merong klase ng data na mahirap ilagay sa internet, no? May konti na ngayon, no? Tulad nga nung mga ginagamit dun sa GIS. So, katulad nung lakas ng ulan o kaya naman saan nagbabaha, no? So, yun ay physical data naman. No? Magbibigay ako ng example na wala pa sa internet. Eto, manunood ako ng sine mamaya. Nagbubook ba kayo ng sine online? O pumupunta kayo ng mall para bumili ng ticket? No? So, pwede na mag-book ng ticket online. Yan. So, para sigurado kayo na meron pang bakante, no? bago kayo pumunta ng mall. So, pwede tayong manood mamaya. So, sa website ng Robinsons, kunyari may palabas mamaya na yung Tron, no? Second nung series. So, ngayong araw, pinili ko, tapos pumili ng oras, so mamayang 7:30 daw may palabas. Meron pang makakapili ka din ng upuan, di ba? Pag online, sa online makakapili ka ng upuan kung saan ka uupo habang nanonood. So, pwede nang gawin yon. Pero may bilog na pula. Nilagay ko yung bilog na pula yon. May kulang. May kulang na information. Yun yung pwede nating idagdag, yung physical data. Meron ba dito mga ginawin? Ako ginawin ako. No, pag manonood ako ng sine at masyadong malamig,
at nakalimutan ko magdala ng jacket, ngayon pwede na ako kasi naka-coat ako, no? So pwede na ako manood pagkatapos nito. Kahit malamig pa doon. Pero lamig, hindi ako hindi ko maintindihan yung pinanood ko. O kaya naman mag-CCR ako ng mag-CCR, no? Naputol-putol na yung panonood ko kaka-CR dahil malamig. Ibig sabihin, bababa yung customer satisfaction. Diba? May epekto ngayon yun sa business. No? Pero meron silang pwedeng ilagay para makatulong sa akin, sa katulad ko na lamigin. No? Pwede nilagay yung temperature. O pwede nila ilagay yung temperature, paano nila sinet up yung aircon. No? Kung yun naman talaga yung setup nila ng aircon temperature, ilalagay na nila doon. Pero paano kung nababago? Diba? Hindi naman laging doon ko sinet yung temperature ng aircon, yun na lagi. No? Pag naglagay naman sila ng IoT sensor doon ng temperature sa sinehan, makikita na ngayon ng bibili ng ticket na ganito yung karaniwang lamig. Based on actual, based on physical. No, hindi lang kung saan ko sinet, no. Yung actual, no, so pwede yun. Pwede ka rin pagka nagpa-reserve ka, pwede ka rin bigyan ng notification sa phone, no. Maglalagay ka lang ng email siguro doon o nakalink na sa phone mo na pagka lumamig, bago ko pumunta ng sinihan, 30 minutes bago ko pumunta ng sinihan, sasabihan niya ako na ay malamig na. Lumamig yung o malamig sa sinihan ng ganitong oras. Magkakapaghanda ako magdala ng jacket. So yun yung pwedeng ibigay ni IoT. Ngayon hindi natin magawa yun. Pag nag-book ako, wala yung data na yun, di ba? Wala. Hindi natin mag-google yun. Sa IoT posible. So ito yung benefit ng IoT. So IoT o data from physical, from real world, like weather, environment, consumption ng power, temperature, yan, etc. So yun yung first step dun sa orange. Dun sa second step naman, dun sa bandang blue-green, gagamit ng emerging technologies tulad nga ng AI, tulad ng automation, tulad ng data analysis, para maintindihan natin yung data. Number 3, yung sa bandang itim, ito na yung benefit na makukuha natin. Para sa mga MSMEs, para sa mga business, ano ba yung benefit? Pag namomonitor ko yung gamit ko ng tubig, gamit ko ng kuryente, alam ko kung paano ko titipirin ngayon. No? So we can reduce cost. Para naman doon sa logistics natin, katulad ng example kanina, no, inventory. No, pagka wala na akong, pag nakalimutan kong mag-check ng inventory ngayon at wala na pala akong mabebenta online, hindi ako makabenta. So ilang araw ko pa hintayin yung pagbalik ng pagdating ng inventory ko mamaya. Sayang yung revenue ng mga ilang araw na yon. So pagka nakikita natin yung data, mano-notify tayo kung kulang ng data, productivity yun, kita, no? Revenue. At pwede rin natin yung magamit, katulad din ng paggamit ng AI, makaka-discover tayo ng bagong product na pwedeng ibenta o bagong service na pwedeng ibenta. At yun ay babalik ulit, kaya paikot, no? Babalik ulit dun sa step 1. So pag alam ko nang nakatulong siya sa akin, baka pwede kong dagdagan. O sa ibang kabilang branch ko, wala pa, idagdag ko. Maglagay din kaya ako ng sensor ng IoT doon. O kaya naman ibang klaseng sensor naman yung susubukan ko. Yan. So yun yung tinatawag na data-driven. So eto na, yung third topic natin. Paano ba binubuo yun, yung ano na yan, smart city na yan, o smart, ang tinatawag na nga siyang smart everything. Kasi hindi lang naman smart city. Pwede siyang maging smart building, pwede siyang maging smart retail, pwede siyang maging smart logistics. At alam ko marami dito dahil narito yung mga farmers ng Naga and ng Kamsur. So meron ding smart agriculture, meron ding smart aquaculture or smart fisheries. So dadaanan natin, may mga example tayo doon mamaya. So ngayon naman, tignan muna natin paano binubuo. Meron daw 4 layers. So parang Lego blocks. So 1, 2, 3, 4. Magsisimula tayo sa pinakababa. So sabi niya dito, infrastructure, connectivity infrastructure. So pag sinabi natin connectivity infrastructure, ang iisipin natin internet.
Di ba? Pag sinabi nating internet, ano naman yung papasok sa, paano natin ginagamit yung internet o paano tayo nakaka-connect sa internet? Kayo sir, paano kayo kumukonect sa internet? Through phone. Anong technology yun? Wi-Fi. Wi-Fi. Ginagamit Wi-Fi. Ano pa yung isang paraan, ma'am, para makakonect sa internet? Using data. Using data. So yun, ang tawag naman doon, cellular. Di ba? Cellular data. Yan. So may Wi-Fi tayo, meron tayong cellular. Meron pang iba, yung mga wired naman. Tulad ng, ano pa yan, ma'am? Wireless cable po o wireless internet. Merong mga wireless. Yung ano naman, yung dekable. Ano naman yung dekable na internet? Meron ba kayo sa bahay ng dekable na internet? Mayroon sir, Globe. Anong tawag ba? Ano po? Ano lang ang ano niya? Globe Internet. Ayun, yun. So Globe Internet, meron ba dito ng Converge? Meron, 'di ba? Nakita ko doon yung yung office ng Converge. So may fiber, fiber dekable, 'di ba? Yan. Converge, no? Fiber. Meron din si Globe ng fiber. Yeah. So meron tayong wireless, may mga wired na internet connectivity. So meron din na pang IoT. So actually yung Wi-Fi pwede na yung gamitin, yung cellular pwede rin yung gamitin, yung mga wired pwede rin naman yung gamitin para sa IoT, para makagawa ng smart city. Pero merong mas special na internet connectivity para magamit si IoT. So yung tinatawag na LoRaWAN, mamaya pag-uusapan natin yun. So yun yung una. So Wi-Fi, cellular, fiber. Ayan. So yan. Yung mga LGU nga, pagka meron kaming free Wi-Fi o hotspot, smart city, meron kami nun. O meron kaming, nadaanan kami ng broadband internet, sa city o sa municipality o smart city kami. Kasi meron kaming access sa mabilis at reliable na internet. So ito yung comparison ng mga wireless. So dun sa gitna, ito yung LoRa o LoRaWAN. Ang ibig sabihin, long range wide area network. Sabi dito, 45% daw ng IoT ito yung ginagamit. So ano yung mga advantage niya? Low power at long range. Kaya yun yung tawag sa kanya, yun yung pangalan sa kanya. LP1, low power wide area network. Tas LoRa or LoRaWAN, long range wide area network. So low power, long range, low cost din. Mamaya ipaliwanag natin yung low cost na yon. Ang disadvantage naman niya, siya ay hindi nakakagamit ng high data rate. O kaya naman siya ay low data rate. Meaning, hindi makakapag-send ng video, hindi tayo makakapanood ng YouTube. O kaya naman hindi tayo makakapag-send ng picture, hindi tayo makakapag-Instagram. O kaya naman di siya, kahit audio, mahirap siyang gamitan ng audio. So hindi rin tayo makakapag-Spotify using LoRaWAN. Ang kaya lang niya na data ay kasing laki ng SMS o text. Ganun lang siya. So ganun kaliit yung kaya niyang isend. Pero bakit kaya 45%? So mamaya ay papakita natin kung ba't 45% ng IoT gumagamit nun. Actually lalaki pa yun. Magiging 50 to 55% pa ng IoT yung gumagamit ng ganitong technology. Dun sa bandang kanan, yung cellular, binanggit kanina ni ma'am, yung tinatawag na 2G o GSM o 3G, diba? Naabutan pa ba natin yon? This year, papatayin na yung signal ng 2G and 3G. So, wag ang phone nyo ay walang 4G, mamamatayan na kayo ng signal. So, kailangan nyo ng 4G na phone o kaya 5G na phone. Bakit pinapatay yung 2G and 3G? Una, yung disadvantage niya, malakas sa kuryente. So yung mga cell site na 2G and 3G, malakas sa kuryente. Kahit yung cellphone o mga device na gumagamit ng 2G and 3G, malakas sa kuryente. At pangalawa, mahina yung security. Mas madaling ma-hack. Okay? O kaya lumipat tayo sa 4G and 5G. Lumilipat tayo ngayon sa 4G and 5G. Sabi naman doon, 15% ng IoT gumagamit ng cellular. So marami na rin na mga device na IoT gumagamit ng cellular. Nilalagyan ng SIM yung device mismo na IoT.
So ang advantage niya, meron na naman no, sa mga city. O meron ng cellular, hindi mo na kailangan pang magpatayo ng sa Globe, magsusubscribe ka na lang sa Smart, no? At iba pang mga telco. Ayan. At another advantage, kaya ng high data rate, no? So kaya mag-video, picture, etc. Ang disadvantage niya, mahal. No? Katulad na pag-load natin ng data buwan-buwan, magkano? 700, 800, 900 para sa individual use, no? Pangbahay mahal pa, no? Umabot ng 2,000 para sa pambahay. Pang business na internet, kailangan mas reliable, mas mabilis. Pwedeng umabot pa ng 3,000 kada buwan yung gamit. So, mas mahal yung cellular. Doon naman sa bandang kaliwa, yung tinatawag ng mga LAN o local area network. Ito yung Wi-Fi. No, kasi pag naglagay tayo ng Wi-Fi, nasa buong bahay lang natin yun. Hindi yung lumalabas sa kabilang kanto o umaabot sa kabilang barangay yung Wi-Fi mo. Doon sa bahay mo lang yun. Kahit sa Wi-Fi ng opisina o ng ating mga business, yung local lang yun. So kung saan mo siya nilagay, doon mo lang siya ma-access doon sa lugar ng yung business, no, sa lugar ng yung opisina. No? So 40% ng IoT gumagamit nun. Katulad ng mga personal, ng mga consumer na IoT na binanggit ko kanina. Halos yun, Wi-Fi ang ginagamit. Kaya marami-rami rin ang gumagamit ng Wi-Fi para sa IoT. Yun. So yun yung pinakakilala, yung Wi-Fi. So yun yung first layer. Yung second layer naman, ito yung ating mga sensor. So yung ating mga sensor, sila yung tinatawag na data collection. No? Sila yung kukuha ng data. Sila mismo yung magbabasa ng data. Tapos yung data na makukuha niya, dadaan doon sa binuo nating infrastructure. Parang highway, no? Bumuo tayo ng highway. So yan yung dadaan. Sila naman yung tagakuha. So yung isa sa pinakasikat siguro na sensor, yung CCTV. Diba? Kahit sa mga LGU, yun yung unang-una nilang ilalagay na sensor, mga CCTV. So pagka isang city o isang municipality, meron silang 100 o 200 na CCTV at namomonitor nilang command center. Smart city na kami kasi namomonitor namin yung buong munisipyo o buong city sa isang lugar lang. No? Hindi na namin kailangan laging nag-iikot. At nare-record din nila kung ano nangyayari, di ba? So may iba pang sensors. Ayan. So, ayan. Para malaman natin kung ano pa yung ibang sensors, tignan natin yung bumubuo sa isang IoT device. So may 5 component ang isang IoT device. Mamaya ibibigay ko yung link nito para ma-access nyo din. No? Pwede nyong balikan mamaya. So una daw, meron daw siyang sensor. So importante yung sensor component niya. Kung ano mang sensor yon para madali nating intindihin yung 5 senses ng tao. So yung CCTV parang mata, nakakakita. Meron ding device na nakakarinig naman ng ingay. So parang tenga. Merong mga CCTV na nakakapag-measure ng air quality o kaya naman ng water quality o kaya naman ng mga chemicals, no? So yun yung parang ilong at dila, no? Yung ilong at dila natin mga chemical receptor. So may mga sensor na gumagaya ng ating chemical receptor sa ilong at dila. So meron din namang mga sensor na nakakaramdam ng touch, no? And then meron din mga sensor na wala sa tao. Katulad no siguro sa mga dolphin, mga bats na meron silang echo, nakakadinig sila ng echo or ng sonic. So katulad ng ultrasonic. So yun yung unang component, mga sensor, iba't ibang klaseng sensor. Pangalawa naman, dapat daw may computer o nakakaintindi siya ng digital, no, yung ating device. So dahil yung mga IoT, ang pinagkaiba ng mga IoT sa ibang device, mas maliliit. So kailangan yung computer niya maliit din, hindi parang desktop o laptop. O hindi nga parang cellphone na siguro yung pinakamalaking IoT na computer. Pero pwede pang mas maliliit na computer.
no? Yung ilalagay doon sa ating IoT. And pangatlo, meron daw siyang transmitter o kaya niyang makipag-usap sa labas. O karaniwan nakausap niya internet, no? Kaya nga siya Internet of Things. So meron daw siyang kakayahang mag-connect sa internet. Pang-apat, dahil yung unang tatlo gumagamit ng kuryente, dapat meron siyang source ng kuryente. Karaniwan, yun ay battery o kaya naman solar. Pagka sa labas ang device, pwedeng solar. At pang-apat, pang-lima, meron siyang enclosure. So dalawa yung gamit ng enclosure. Una, para maprotektahan siya sa environment, sa labas. No? Temperature man yan, ulan, no? Masisira yung loob, no? Pag masyadong mainit. O kaya naman pag nabasa, masisira. Pero may isa pang gamit yung enclosure para maganda yung itsura naman. Kunyari, ilalagay natin sa opisina o kaya sa retail shop natin ilalagay yung IoT. Ang pangit naman kung may mga cable lawit, di ba? O may, yung bukas niya, parang may may bombang di ba? So, kaya natin nilalagyan ng enclosure para maganda. O kaya naman, meron tayong mga sensor na ayaw nating mapansin. O baka kasi tanggalin o kunin, no, o galawin. So pwede rin naman yung enclosure aesthetics para hindi siya mapansin, no? Kung kunyari plain white o plain gray para sa mga electrical, ganyan. So ngayon alam niyo na, no, kung bakit IoT din yung smartwatch. Diba? Kasi may mga sensor yon at pwedeng kumonek sa internet. Kaya yung ating mga smart appliance ay IoT kasi may mga sensor din sila at nakaka-connect sa Wi-Fi, nakaka-connect sa internet. Diba? Ayan, so yun yung second layer. Ngayon punta tayo sa third layer. Ito na yung medyo napag-usapan na natin kanina, no? So paano i-analyze yung data. So may iba't ibang level nung pag-analyze ng data. Unang-una muna para ma-visualize yung data. Makita mo lang. Nakikita mo lang yung data. That's already analyzing and understanding the data pag nakikita mo. Ngayon pwede kang gumamit ng konting math, no, konting statistics para maintindihan mo lalo yung data. At katulad ng iba pang emerging technologies, pwede natin gamitin yun for forecasting, for prediction, for business analytics. Ito, BI, BA. Meron ba sa inyo gumagamit ng BI, BA kahit MSME? Narinig nyo na ba yun? So yung malalaking kumpanya, mga corporation, gumagamit na sila nun. Business intelligence o business analytics. Pero katulad nga ng sabi ni Sir kanina, sa AI, posibleng gamitin ng MSMEs. Yung intelligence at saka yung analytics na ginagawa ng malalaking kumpanya, kaya nang gawin ng maliliit na business using AI. So para papagana natin yung AI, kailangan natin ng data. Di ba? Yung data na swak sa ating business. So yun yung third layer. So isang example nung data visualization, si ThingsPH. So mamaya ipapakita ko kung anong ginagawa ni ThingsPH. No? Isang startup din po ito. Isang startup. So ito yung advantage ng maraming startup talent na marunong dito sa data visualization. Kasi ito po ay software, no, platform. No, pwedeng i-program, pwedeng i-gawa ng animation o kaya ng user interface. No, kung narinig nyo na yon, user interface na pwedeng gamitan ng SEO katulad ng kinikwento kanina ni Sir na nauna. So, yun yung advantage ng Pilipinas. Maraming kayang gumawa ng portion na ito, ng software. Meron mga QR code dyan papunta sa website, no, kung gusto nyong i-scan para makita nyo yung kanilang mga ginagawa. So sana marami din dito, no, sa iba bukod sa ThingsPH, marami tayong mga local na gumagawa ng software. So actually hindi naman siya problema. Marami nang gumagawa, no, kahit
Pero ang kunyari, meron ba dito mga startup o sa computer science, programming, UI, UX, yung masasuggest ko, konti pa yung mga gumagawa ng apps para sa IoT. So marami nang gumagawa na web browser based na mga platform. Pero konti pa yung mga apps. Yung sa cellphone mismo, ida-download mo sa Google Store o sa Apple Play Store o sa Google Play Store. So konti pa yon. So kung yun ang yun ang advantage nyo, pwede nyo pasukin yun. So konti lang yung gumagawa nun. Pang-apat o panghuli na layer, yung benefit. No, kanina nadaanan na natin ano ba yung mga benefit na makukuha in general. Mamaya pupuntahan natin yung mga mas specific. Dahil bibigyan ko kayo ng mga use case. Mga nagawa na at mga dinidevelop para makita natin, meron palang pwedeng gawin dun sa aking business. No? O kaya as school project na pang-startup. Mga pang-startup. No? Yan, mga entrepreneur natin. So ngayon, ikukwento ko naman sa inyo yung ginawa para dito sa Naga City. So noong 2023 hanggang 2024, ito yung first layer nung kanina pinakita ko. So nagkaroon na ng LoRaWAN sa Naga City. So ito na dito po nakalagay. So ang mga equipment po ng LoRaWAN ng IoT mas maliliit kumpara sa ibang technology, no? Kasing laki lang siguro ng shoebox, ng pambata na shoebox, at mababa ang konsumo ng kuryente ng mga IoT device. Ganong kababa, para ka lang nagcha-charge ng phone. Ganong kababa yung konsumo ng mga IoT device. So may mga iba't ibang lugar na nilagyan sa Panikwason, dito sa Calawag, sa City Hall, sa public market, no, sa People's Market, sa CBD2, Mabolo Bridge, Pagcor. Ayan. So yan yung mga nauna. Ayan yung galing sa noong 2023 hanggang 2024. So POC siya o tinatawag na proof of concept. So para mapatunayan natin gumagana yung technology, naglagay tayo. So bukod doon sa first layer, ito yung mga lugar nun. No, medyo kalat, no? Bukod doon, naglagay na rin tayo nung device. So sa second layer, di ba, may device. So ang pinagamit natin, rain gauge. So pag sukat ng buhos ng ulan, so meron nakalagay sa City Hall, sa People's Market, saka sa Panikwason. So yan yung lugar nila. So meron dito sa city proper, meron din sa bandang Mount Isarogna, no? So, bakit doon nilagay? So, kasi ito yung mapa ng yung flood at saka yung ilog. So ang binabaha naman dito di ba? Sa patag. Pero posible na ang ulan nanggagaling doon sa bundok. No? Minsan dahil 20 kilometers yung layo nung pinakataas, posible na umuulan ng malakas doon, di natin ramdam yung ulan dito. Pero maya-maya, tapos ng ilang minuto hanggang ilang oras, bababa na yung tubig. Bababa sa slope, hanggang sa bababa doon sa mga, dito sa mga sapa, hanggang mapunta ng Naga River. So tataas na agad yung tubig ng Naga River, kahit hindi pa malakas yung ulan dito. So kaya kailangan ikalat yung sensors na yon. Ngayon namang taon, nagkaroon ng expansion yung LoRaWAN. So nagdagdag pa ng 10. So ito yung tinatawag na Naga City LoRaWAN Infrastructure Project. Ayan. Ito ay para sa Sustainable and Smart City. So ito po ay funded ng DOST Region 5. At ang nag-implement ay si Naga City mismo. With partnership ng ADNU, ng Magis TBI. So sila yung academe partner naman dito. No, sila yung magiging technology. Yun. So in total, mas expanded na yung ating LoRaWAN network. So ipakilala ko yung ginagawa ni Packetworks.
So may tatlong bahagi yung ginagawa ng aming kumpanya. So una muna dun sa sensor. So gumagawa kami ng mga device o mga sensors. Pangalawa, ginagawa namin yung infrastructure o yung network. So ginagawa rin namin yun. Pangatlo naman, gumagawa rin kami ng data visualization. Ngayon, ang maganda dun sa binibigay namin na service, mga solution, very flexible. Hindi kami, siguro alam niyo yung tinatawag na Apple ecosystem. Diba? Ano yung, tumatango si ma'am, so lalapitan kita ma'am. Ano yung kakaiba sa Apple ecosystem? Very in sync siya. Like for example, sa MacBook or sa photo, yung photo double tap mo lang tapos masisync na siya sa makaka-copy paste na siya. Ayun, yun ang advantage nun pagka-closed ecosystem. So, mas kontrolado Apple. Ano naman yung disadvantage? So far, wala. Kapag sa pag ibang devices na siya, for example, Android, mahirap siyang ipasa sa MacBook kapag... Thank you. Tama, no? So, advantage, pag closed ecosystem, pag pare-pareho yung device na gamit mo, madaling gamitin. Pero pag nag-iba-iba na, wala na akong magawa. Di ba? So, ganun yung Apple ecosystem o closed ecosystem. Yung ginawa ng Packetworks is open na ecosystem. Ibig sabihin, kahit isang parte lang dyan yung meron ka, pwede mong duktungan ng iba. So, maraming integration option. So, in short, yung LGU, o yung mga customer, hindi tali. Kasi pag bumili ka ng iPhone, so dapat ang smartwatch ko ay Apple din. Kasi ang hirap gamitin ng Android na smartwatch, tas ipapares mo sa iPhone. O kaya naman pati yung laptop ko, dapat Apple din. Para, yun nga, sabi ni ma'am, mas madaling gamitin. Ngayon, ang open ecosystem, walang ganun. Kahit ano pa yung gamitin mo, katulad ng visualization platform na ginagamit ni City Hall, Naga City Government, hindi siya galing sa amin. No? May ibang kumpanya, si Things PH nga kanina na binanggit ko. At ngayon, ito naman yung susunod. So ito yung Naga City model pagdating sa IoT o pagdating sa LoRaWAN o pagdating sa smart cities. No? Ang Naga City model ay open ecosystem. So, nagkaroon ng donation at saka ng phase 1 extension, yung network. At nagkaroon na rin ng konting donation ng sensors. At merong pinapagamit na platform para sa City Hall, yung Things PH. Pero, dahil open ecosystem, pwede tayong gumamit ng iba't ibang devices, iba't ibang source. Pwedeng galing kay Packetworks, meron kaming off-the-shelf na magagamit na agad. Meron, nagde-develop din kami. No, so kung merong kailangang gawin na bago, wala pa sa market, makakapag-develop. Pwede rin namang hindi galing kay Packetworks, pwedeng third party. Pwede tayong mag-import ng made na device. Gagamitin lang galing ibang bansa, usually Europe at saka China. No, pero ang priority natin nung ating Naga City model, kaya tayo nandito, ay para mag-develop tayo ng local. Magde-design, magde-develop, at mag-manufacture tayo ng local. So ito yung wala pa. At ito yung matutulong ng ating mga startups. At yung hackathon. So mamaya, i-discuss natin yung mga hackathon na yun. Ito. Bakit kaya yun yung mas advantage, but yun yung priority? Kasi yun yung doon madedevelop yung sariling nating ekonomiya, yung sarili nating talent, katulad ng mga diniscuss na kahapon, tungkol sa mga software. Ngayon naman sa hardware o sa mga device, sa mga equipment, i-apply natin. Kaya may mga startups. So meron galing sa LGU na Naga, na nakikipag-partner sa mga national government agency at saka mga NGO at saka sa academe tulad ng mga TBI natin sa iba't ibang university and colleges dito sa Naga City, kahit sa Camarines Sur o sa buong Bicol o sa buong bansa. No? So, iba't iba. Ito katatapos lang ngayong taon. Ito naman sa tactics.
ng ADNU. So meron din sila sa ADNU Magis. Ito ay malapit na. So kung meron pang gustong sumali yun, Spark Club 2025, i-search nyo sa Facebook. So kami rin, gumagawa rin kami ng hackathon. No? So taon-taon may hackathon. Pwede nyo i-search yung Facebook namin, dyan namin ina-announce kung kailan. So tapos na yung last nung isang buwan. So by January mag-a-announce ulit ng bago for that year. So bakit nga ba gumagawa ng mga hackathon? No, yun ay kasama yung mga academe, no? Yung mga schools, mga students yung sumasali diyan. High school, senior high school, college, even nakagraduate na, may sumasali pa din. Okay yun. So, yan. Yun ay para makapag-develop ng solution. No? So, karaniwan pinagsasama-sama nila yung mga magaling gumawa ng software at saka yung mga magaling gumawa ng hardware. So, nagkakatagpo, nagkakasama-sama para gumawa ng buong solution, no, para sa mga idea, no, para sa mga problema. Bago yun, no? So ayun yung kulang ngayon, no, yung kulang sa ecosystem natin yung hardware, no? So kung merong mga engineers, no, o kung may idea kayo na klase ng equipment, ng device o ng sensor, IoT man yan, no, na kayo yung gumawa ng hardware. Mas madali nang gumawa ngayon. Bakit? May mga 3D printers, makakapag-test ka na, hindi mo na kailangan pang magpagawa sa malaking factory, no? Pwede kang gumawa sa bahay o sa opisina dahil may mga 3D printers, 3D model. Ayan. So tingnan naman natin yung mga use case. So ano ba yung mga example na nagawa para sa mga MSMEs, para sa mga business? So sustainable MSMEs, pwede sa farms, sa agriculture. So marami tayong example tungkol sa agriculture, sa farms. Pwede rin naman, pagkatapos ng farm mo, syempre kailangan meron ka ring logistics para dun sa farm. So meron din tayong examples for farms, logistics and warehouse. Para sa mga building, para sa mga retail, office, tindahan, sari-sari store man yan o ano pa. At syempre dun sa pinakadulo, yun yung mga resource consumption. Mababantayan natin yung ating resource consumption. So dun sa bandang kanan, yun yung ating mga indoor sa loob na gamit. Doon sa bandang kaliwa, yun yung ating mga pang-outdoor na gamit para sa labas. So ito yung mga example ng mga devices, pang-indoor. So meron nga noong nagme-measure ng kuryente o gamit ng kuryente at makikita mo sa iyong laptop o yung cellphone kung ganong kalakas ka na gumamit. At hindi to katulad nung bill natin sa Meralco o ano bang ano dito? Meralco ba dito? Anong electric utility? Yan. No? Araw-araw ba nakikita nyo yung konsumo nyo ng kuryente? Kada katapusan na ng billing cycle, no, isang buwan, saka nyo lang napapansin yung kuryente. Meron ba ditong gumagawa na babasahin niya yung electric meter, pupuntahan niya, bubuksan niya para i-record anong nakonsumo ko ngayong araw, paggising ko, i-record ko. Wala naman, di ba? Dahil nakakapagod gawin yun. Pero gamit yung IoT, meron device na kayang gumawa nun. Araw-araw niyang i-record. O minsan, mas madalas pa sa araw-araw i-record niya. No, automatic i-record niya yun. At pag bukas mo ng cellphone mo o ng computer mo, makikita mo na yung konsumo mo para sa araw na yun. Di ba? At hindi lang yun, hindi lang sa buong bahay o sa buong opisina o sa buong building, pero nating lagyan kada floor ng building o kada circuit ng kada kwarto, no? Kung bawat aircon yan, meron pwedeng ilagay. So, may measure mo na ngayon. Ganun ang tawag doon, granular. Ganun ka-granular yung IoT. Dahil nga mas maliliit sila, mas madadaling ilagay, mas mura, kaya nating paramihin. Kaya massive IoT, no? Industrial scale na IoT. So meron pang kuryente, meron din pang tubig. So kung ang tubig natin ganun din, buwan-buwan, kaya niya araw-araw magbasa ng tubig mo. Ano yung advantage? Pagka meron naglilik, mapapansin mo na agad, isang araw pa lang,
Kesa antayin mo isang buwan, ba't na doble yung water bill ko? Meron na palang tagas, hindi mo napansin. O meron ka naiwan na gripo ng ilang oras o isang araw magdamag. Pwede kasi siyang magkaroon ng alert o ng notification na biglang tumaas yung konsumo ko. Mapapatay ko na yun o mapapagawa ko na yung tagas. Yan. So ano pa yung iba? Meron pa tayong pang-opisina, pwedeng ilagay sa opisina mga air condition na kwarto para mag-measure ng temperature at saka ng mga air quality. So yun yung kinento ko, pwedeng ilagay sa sinihan. So, para malaman natin malamig ba dun sa sinihan, mamaya papanuuran natin. Ayan. So meron din pang security, smart door lock, at saka motion sensor. So ito yung ginagamit din sa bahay ng mga smart home automation. May sensor kung may tao na ba doon sa kwarto o walang tao, papatayin ko na yung ilaw. Automatic niyang papatayin yung ilaw, no? Meron din naman mga sensor para sa smoke, no, sa fire extinguisher. So yun yung mga pang-indoor. Ngayon punta naman tayo dun sa mga pang-outdoor at mga pang-business at mga pang-farms. So ito, yung narinig nyo na ba sa balita ito? Yung makuha ka sa tingi sa Quezon City. So imbis na sa mga urban kasi, no, even sa mga probinsya din, pag gagamit tayo ng shampoo, ng panglaba, sabon panglaba, no, o kaya naman sabon ng pangkatawan o pangkamay, mahilig tayo sa sachet. Tinatawag na sachet culture ng Pilipino, di ba? Patingi-tingi. Ayan, patingi-tingi. So lahat 'yon naka-plastic. Kaya ang Pilipinas isa sa pinakamaraming tinatapon na plastic dahil dun sa sachet culture, sa tingi-tingi. Ngayon, anong epekto nun? Nagbabaha. Kasi nagbabara yung ating mga kanal, no? Na hindi kasi natutunaw, eh. No? Yung plastic matagal matunaw 'yun, no? Daan taon. Kaya nagbabaha ngayon. Kasi nagbabara. Mabawasan ng Quezon City, hindi matanggal yung kultura ng patingi-tingi kasi nakakatipid, no? Hindi mo kailangan bumili ng mas mahal, hindi naman kaya, no? So pwede patingi-tingi pa rin pero hindi na nakasashay. May ganong project. Anong kinalaman nito sa IoT? Ngayon, pag ginawa nila yan sa buong Quezon City, lahat ng sari-sari store, magkaroon ng ganyan, yung nagsusupply, nahihirapan siyang mag-monitor, ano ba yung meron pa o wala na. So, pwedeng lagyan ng sensor dun sa ilalim, malalaman niya kung may laman pa o wala na. So, yung magsusupply, alam na niya kung saan pupuntahan para i-refill naman niya yung taga-refill. Diba? Kasi sa sari-sari ito ilagay, may 2 pesos, 4 pesos kada maliit na lalagyan. So that's an idea, no, para sa ating mga retail, mga MSMEs, mga sari-sari store owners, no. Yung refillable, environment friendly na, pero hindi mo yun yung digital transformation, di ba? Hindi mo babaguhin yung culture, hindi mo babaguhin yung tao, tayo mag-adapt, di ba, para makasabay tayo. So, ngayon, ito naman yung sa energy consumption. So merong poultry farms sa Batangas. Hindi ko na sasabihin yung pangalan pero may kinalaman sa KFC. Yan, sa Batangas. So, poultry farm, medyo high-tech na to, pero gumagamit ng malaking konsumo ng kuryente. Ngayon, gusto nilang malaman, pantay-pantay ba yung, dahil marami silang farm, no? Pantay-pantay ba yung konsumo ko o merong magastos na lugar? Hindi nila ma-monitor ng pang-araw-araw. Dahil yung bill nila ng kuryente, ganun din, buwan-buwan din nila makukuha. So kung wala silang pang-measure na pang-araw-araw, mahirap i-monitor kung bakit ba tumataas yung konsumo dun sa isang farm, dun sa kabila naman matipid. So nilagyan ng IoT yung kanilang mga electrical panel, nakakakuha ngayon sila ng data. Ano yung kailangan nilang bantayan na lugar. No? At granular, kasi sa isang farm minsan maraming bahayan ng manok. So may house 1, 2, 3, 4, 5 kada farm, no? At nababantayan nila kada araw, kada house ng manok. Ganun ka granular. So isa pa sa DOST Pag-asa naman na project ginawa sa Benguet. So frost monitoring, so pinaghalo-halo yung sensor ng temperature, ng ulan,
no, para magkaroon ng advance o early warning system. Magkakaroon ba ng frost? Kasi pag nag-frost, masisira yung gulay na tanim. So ngayon, pagka alam nila a few hours in advance, may magagawa sila, no, nilalatagan lang nila ng sako para hindi magyelo yung gulay. So meron din na use case para sa coffee farms. So I think meron mga coffee farm dito, di ba? So sa Davao ganun din yung ginagawa nila. Naglagay sila ng soil quality sensor para alam nila yung quality ng lupa. Okay pa ba? Medyo sensitive yung ibang mga kape, no? So yeah, coffee trees. And then naglagay din sila ng pang-measure naman ng weather. Ngayon magkakaroon sila ng data, maa-analyze yan. Kung hindi tayo marunong mag-analyze, ipa-analyze natin sa AI. Pwede. So meron din namang manufacturer, mga processing. Ito garments manufacturer. Sa Batangas, hindi pala sa Batangas, sorry, sa Bulacan. Nagkamali ako ng type kanina. Sa Bulacan, anong nabalitaan natin sa Bulacan? Maraming baha, flood. Hindi gumagana yung flood control, so binabaha. So itong manufacturer na to, katabi ng ilog. So pag tumaas na yung tubig sa ilog, meron siyang lugar na sa factory niya na hindi magamit. So para meron siyang pang-advance warning o early warning, naglagay din ng sensor para alam na kung tumataas yung tubig, mababasa na ba yung kanyang patahian. Ayan. So pwede may mga ganun palang idea, no, para sa processing. Ito naman ay ginamit naman ng isang city. Doon sa bandang kanan, GPS tracker. GPS tracker nilagay niya sa mga emergency response vehicle. So para na monitor niya nasaan na yung aking mga ambulansya, nasaan yung aking mga fire truck. Another use case nito pwedeng gamitin sa garbage trucks. So lahat ba ng mga dapat daanan ng ating garbage collection na dadaanan? GPS tracker. So meron din pang outdoor air quality. So ganyan yung itsura. So isang city sa Metro Manila naman yung gumawa niyan. So sa kanya hindi buong city, no, per barangay yung ginawa niya. Yan. So another benefit, pinopost na nila sa social media. So nakikita ng constituent ng city, ng mga communities, na ganito pala yung status ng ating air quality. So syempre hindi man natin malilinis yung hangin, pero para dun sa mga sensitive na tao, may hika, may sakit, pwedeng gawan ng paraan, no? Sa kwarto ka muna o magfe-face mask, mga ganun. Yan, so pinopost na yan. Ito naman isang project naman sa Negros. So katulad ng heat index, so tuwing summer, saan yung mainit. So pag galing kay DOST Pag-asa, everyday, no, nung nagdaang summer, nag-a-announce siya, no, one day in advance. Dito sa mga lugar na to iinit. Pero hindi ganun ka-granular. Ang announcement niya siguro per province o per region, no, o hanggang per municipality level. Pero yung school, so para dun sa mga lugar na malamig naman, tuloy yung klase para matuloy ang edukasyon, no, tuloy ang learning ng mga estudyante. So ganun din ginagawa niya si Victoria City. Pinopost din niya sa Facebook. So si DOST naman ng Zamboanga, so meron ding mga project doon. So kumukuha din sila ng mga IoT device, ginagamit din nila. Ito ang ginamit naman nila sa may mga dam sa Zamboanga. So water level monitoring nung dam. And then meron din si Ateneo de Zamboanga na with partnership din ni DOST, gumagamit din sila ng mga weather monitoring device. Ayan, so malapit na tayo matapos. So si Packetworks, LoRa Alliance member, first and only na Filipino. Ayan. Yan, kung gusto niyo makita yung website natin. Tapos meron pa tayong mga brochure doon sa harap. No, mamaya ibibigay ko. So, bukod sa pagiging private company, kami ay social enterprise din. Ang mission namin to accelerate the adoption of IoT. O kaya kami gumagawa ng donation. O kaya kami nagtatayo ng network ng LoRaWAN para bumilis yung adoption ng IoT. At yun ay makakatulong sa nation building. No? Kaya rin tayo
tumutulong sa mga MSMEs, sa mga students, no, mga startups. Dahil lahat yun ay makakatulong sa pag-asenso ng bansa. Ayan. So, taon-taon din, kami ay gumagawa ng IoT conference. No, so katatapos lang nung nakaraang buwan. So sila taga ADNU Magis at saka mga taga DOST Region 5 ay pumunta sa Manila. So nung nakaraang taon nagkaroon kami dito sa Naga City mismo ng IoT conference. So taon-taon to sana magkaroon ulit ng regional dito ulit sa Naga o sa Bicol. Oops. Yan. So yan, social enterprise. Kaya gusto namin i-support yung local ecosystem, IoT ecosystem na open. Kaya maganda yung mga hackathons, yung mga startups para makagawa ng more hardware na local design, locally developed, locally manufactured para makatulong sa local economies at para swak sa atin, no? Kasi yung mga galing sa US, galing sa China ng mga devices, swak sa kanila yun, sa gamit nila. Meron kaming project katulad nung kasunod nung project sa Zamboanga. Ang ginagamit nila ngayon na pang weather monitoring, ang pangalan Davis, yung manufacturer, US yun. So pag ginamit mo yung Davis, ang binibigay niya na data, swak sa US. Mga agency ng US na standards yung ginagamit. Pero hindi mo magko-convert ka ba para makuha mo yung paggamit ng Pag-asa. So tatapatan natin yun ng local, no? Yan. So marami tayong mga partners para magawa yung local ecosystem ng IoT. DICT, DOST, DTI, no? Sana magkaroon din tayo ng project with DTI. So mga LGUs, no? Marami mga LGUs. Ayun, so katulad kahapon, kami po ay tumatanggap ng internship. So sa mga students pa na nandito na wala pang OJT o naghahanap pa kayo ng internship, ang ano lang po ay kami po ay located sa Pasig City. So kung gusto niyo naman ng malayong internship or OJT ng isang buwan o ilang buwan ba kayo mag-OJT, ayun, pwede niyo i-consider sa Packetworks. Ayun, so itong QR na to pag in-scan nyo, kayo sa link nitong presentation kung gusto nyo ng copy ng presentation. Online siya. Ayun po. So mamaya may question and answer naman tayo. So kung may tanong pa kayo. And then dun sa booth namin dito lang sa harap, meron brochure. Pwede kayong kumuha. Meron natitira. Meron din tayong mga QR codes doon ng aming catalog, ng aming mga brochure din. At saka yung orange, kung meron kayong question mismo, o kaya naman gusto nyo ng proposal, iscan nyo lang yun, pupunta siya sa Google Forms. Ayun, thank you po. Salamat. Alright, a big round of applause please to Engineer King Joshua Cruz from Packetworks Incorporated. So what a very comprehensive discussion on IoT. I believe some of you was the first time to hear ba? Sino yung first time na nakarinig ng IoT, no? What is IoT? Internet of Things. So I hope at the end of the discussion of Engineer King, you were able to understand what IoT is all about. So we are now on the last portion of our session this afternoon because after this, we'll be having raffle draws. We will be giving away freebies and of course, yung ating pong POS to our selected MSMEs. And at this point, may I ask the assistance of our team to please get here for our panel discussion. It will be a very quick lang, no? And our representative from DICT Camarines Sur, Engineer Kim Avarientos, will be joining us for the panel discussion cybersecurity. So once again, may I ask our speakers from TikTok Shop Philippines, Engineer King, and of course, Engineer Kim Avarientos for our Q&A. So if you have any question for our participants, please feel free to ask
Then afterwards, we'll be having a very quick lang na tech talk. It's not TikTok. Technology talk, tech talk session this afternoon. Dahil nag-ano na lang kami, sir, na panel na lang, cybersecurity. Regular man itong kinakandak ni DICT. Ito na short list na tayo. Ay, pwede pong sarap po na ito. Thank you so much. Alright, this will be just a quick discussion. I know parang information overload this afternoon, but this is actually an investment for all of you. Since digitalization talaga, we cannot really, ano na siya, taken for granted na nandyan lang siya, pero we're not using it for our, to upgrade our business operations. So ito naman, anyone can answer. One speaker can answer for this one. We know that you were able to share a lot of things this afternoon, but as technology rapidly evolves, what do you think is the biggest? Because we know na hindi pa talaga fully embrace yung ating technology tools lalo na ng ating mga MSMEs. But what do you think is the biggest barrier that keeps Filipino MSMEs from fully embracing digital transformation? And in your experience, how can small business start integrating technology without being overwhelmed by cost and technical knowledge? So, one answer from our speaker, Cesar. Engineer King daw po. Unahan ko na. So, ito na-discuss din kahapon, no? Nasagot. Question and answer din kahapon. So, una yung awareness, no? Kaya importante yung ganito, no? Para nagsasama-sama yung iba't ibang stakeholders na makapag-communicate sa isa't isa at nalalaman natin yung kaya ng iba, ano yung pangangailangan ng iba. So, yung pangalawa naman, nabanggit din kahapon yung reverse pitch. No? So, yung sa reverse pitch, katulad ng mga startups, yung may mga idea, kami yung nagpipitch para sa solution. Pero yung nakakalimutan nga is yung impact. Minsan hindi namin alam na ano bang malaki ba yung impact no maliit. Pero kayo pong mga gagamit, kayo yung mga tunay na end users, katulad ng mga MSMEs, kayo yung nakakaalam nung tinatawag na pain points. Ano ba yung kailangan ng mga business? Diba? Ano ba yung kailangan ng industry? Mag-reverse pitch kayo. Punta kayo sa mga hackathons, punta kayo sa mga TBI, punta kayo sa mga startups, sabihin nyo yung pangangailangan nyo na dahil yun yung may malaking impact, doon kami ngayon magfo-focus. At magugustuhan namin yun kasi ang gagawin namin may impact. Diba? Hindi lang yung basta theoretical, no? May impact agad. Kasi kayo yun kayo yung gagamit, kayo makikinabang. At hindi lang kayo. Dahil pag kumunlad yung MSMEs, uunlad din yung local economy, uunlad yung buong bansa. Ganun lang. Thank you. Thank you. Ang ganda ng sinabi ni Engineer King. No? It's actually a ripple effect when it comes to embracing digital transformation. And tama, no? It starts with awareness. And you were able to start today. If this is your first time actually attend a seminar, a capacity building, when we were able to gather our leading tech company speakers from Manila and our local experts. So you were very fortunate enough this afternoon that you were able to attend this session. And attending a session is not just medyo yon dragging yun sa schedule ng MSMEs, di ba? But you know what? When ito si Sir reverse pitching, ako naman palang reverse mindset, that this afternoon is your investment. Investment to learning that you can actually apply to your respective businesses. So that hindi kayo stagnant lang if what works for your company na very traditional. Diba? We're able to be aware of how to use TikTok as a social media platform for creating contents for marketing. IoT, I know most of you were not aware about what IoT means. Pero ngayon, as far as yung mga ginagamit natin, alam natin na IoT with sense and all about it. And of course, yung AI, yung tao, but you know what? It's actually an ally for the business operation. And later on po, we'll also be having the cybersecurity. O yan, medyo ano pa yan, jargon pa yan when it comes to MSMEs. But
it's actually an important or part in safety of your business operations. So we'll be proceeding na po with another question. Ito naman for TikTok Shop. Because we know that there's a lot of or various e-commerce platforms that are available locally here in the Philippines and of course abroad. But for TikTok Shop Philippines, how does your company, TikTok Shop, differ from other e-commerce platforms in helping local entrepreneurs build visibility and engagement? Sir J.A. Thank you for that wonderful question. Candidate number 1. Albert Makati, char. Anyways, kidding aside, si TikTok Shop po, if you're not aware, 90% of our users or sellers are local, sellers talaga. And we really value our MSMEs. And as such, we partner po with different stakeholders, DTI, DICT for TikTok. We also partner po in helping our local community be more open pa po in transitioning from offline or yung mga brick and mortar na ginagawa nyo po right now to online. Kasi po, tama si Sir kanina na binanggit niya na that it's awareness eh. And right now, di ba, nag-shift na po yung mga tao. Ngayon, pag umuulan po or parang kunwari, say for example, may malakas na bagyo or anything po is nag-online po yung mga bata. So, yun na po yung parang direction natin right now. And as such, we're building that one po in providing awareness, teaching our local sellers po na hindi naman mahirap benta online. It's a matter lang po siguro of being aware, that's number 1, and slowly embracing it po. Doon naman po sa question ni Miss Sexy Madel, aside from our sellers that we are empowering our local sellers in the platform, we also have different programs po. Meron po kaming tinatawag na yan, yung Unlad Lokal namin, which is the umbrella po of all the parang local initiatives po of TikTok Shop, our CSR events, our Buy Local, Shop Local, wherein we really boost po. Meron po kaming dedicated per month na 1 week na for local sellers po talaga. Wherein talagang lahat po ng local sellers sa platform or sa TikTok Shop po, pinupush po namin na, guys, upload kayong products, mag-live kayo kasi etong slot na to or etong week na to is for you. So, kailangan natin siyang para mas makilala pa kayo ng mga tao. So, kailangan nating i-push yun para at least mas maging aware po yung mga consumers natin or yung mga potential po natin na mga buyers, 'di ba? Na mas tangkilikin ang sariling atin po. So, yun po yung mga different initiatives po namin aside po from the support that we are giving to our local sellers. Alright, so thank you very much, candidate number 1. You know what, kidding aside, we were very fortunate about the support of TikTok Shop Philippines for this kind of initiative because, kumbaga, they have a very hectic schedule but they were able to make time today, even it's a weekend for them, to be actually share what TikTok Shop can offer to our MSMEs. And you know what? I can really say that they're very open when it comes to collaboration in support to the growth and development of our MSME. Like this one, yung partner namin for TikTok Shop is the TikTok Shop Unlad Lokal. So meaning they are really putting so much importance when it comes to growing the local industry. Hindi lang yung mga international products, di ba, sir? That's why they're here. So I hope you were able to be more aware and know that and be interested in onboarding your respective businesses to TikTok Shop Philippines because you know that there are programs to support the local industry. So thank you very much, Sir Albert, for flying all the way, and Sir Claude, and for being with us here. And siguro hindi pa to yung yung last kasi there's a lot of programs specifically for our MSMEs. So, yan. So, TikTok
Shop na. Madaming platforms, pero definitely, please grab the chance to ask anything to TikTok Shop because they have their booth up until later pa this evening here at the Robinsons Naga. So, eto naman po, no, we've talked about AI essentials for business. So, we all know it's kind of new for some, pero we really have to adopt to AI or artificial intelligence. So, this is for Sir Bryden as our speaker for AI. Many MSMEs think that AI is only for big companies. Diba? That's the parang common notion about AI. But how can may we just reiterate that how can small businesses start adopting AI tools affordably? Kasi sometimes cost would really be a consideration. And if Sir mag-start. Ayun. Para sa akin, how can small businesses start? Actually, may free level yung most AI companies. Si ChatGPT may free. Si Gemini may free. Nano Banana, si Grok, alam ko may free. Maraming AI platforms na pwede kayong mag-start na free. Of course, limited yung number of tokens na pwede nyong magamit. And even if you do opt for yung may plans na, 1,000 pesos a month lang po yung yung starting plans nila. So, kayang-kaya siya ng local businesses. Pero ito lang po, palagi nyo kasi siyang i-compare sa magkano yung gastos nyo sa magkano yung pwede nyong makuha sa AI. And yung magkano yung pwede nyong makuha, palagi yun magde-depend sa ano yung gagawin nyo sa AI. Diba? So kung wala kayong naiisip na maitanong at naiisip na i-improve sa business nyo, then mahina din si AI tumulong sa business nyo. So dun palagi magsisimula. As long as may mga plano kayo, may mga tanong kayo kung paano i-improve yung business nyo, then nandun si AI na parang may international team of expert consultants na pwedeng pagugutan ng advice at may mga tools ka na pwedeng gamitin para ma-automate yung mga ginagawa nyo sa business. Malaking tulong siya kung may may purpose kayo sa paggamit ng AI. So, thank you very much, Sir Bryden. So, you can really start for free, di ba? So, kung cost yung consideration when it comes to using AI, there are a lot of AI tools that can actually be used for free. Then, when you were able to appreciate how impactful the AI tool can be, then that's the time that you can invest in subscriptions. And sabi nga ni Sir Bryden, it depends on your needs and of course the usage. And you also have to check the ROI for your investment. If you're investing 1,000 pesos, then you can get a 50,000 pesos. Lugi po ba or sulit? Definitely sulit. So, it starts with awareness and embracing what AI can do to our respective businesses. So, thank you, Sir Bryden. And of course, when it comes to si Engineer Kim naman po, Abarientos from Department of Information and Communications Technology, who will be sharing with us cybersecurity expertise yan ni Sir. So, as part of the government initiatives on cybersecurity, can you share with us, Engineer Kim, what is the government, specifically DICT, is doing to strengthen cybersecurity awareness and protection, especially to our MSMEs or micro, small, and medium enterprises? So, thank you po, ma'am. So, again, I am Engineer Kim from DICT po. Siguro po, number one, so madami po kasing support si DICT sa ating MSMEs. So, let me break it down ng konti lang po kasi medyo late na. Siguro number one regarding cybersecurity is we conduct cybersecurity awareness training. So, pwede kayo mag-request any specific topic. So, that is for free, di ba? So, either MSME, LGU, NGA, either online
or kahit face-to-face, nagkakandak po kami niyan. So, libre po yun. So, it's either nag-send lang kayo ng letter and anything. If you have requested topics, so, pwede nyo pong i-include yun. Then, siguro po, next sa MSMEs naman po, siguro po, meron kaming mga grant funds. So, si DTI, si DOST, si DICT. So, may mga grant funds po kaming mga binibigay. So, kay DICT po, is yung tinatawag na startup grant fund from 500K to 1 million. So, tax-free po yun. So, kailangan nyo lang mag-register, then i-apply nyo po. Then, syempre, kung kayo po yung mag-grantan, may bibigay po yun. So, yun na po. Alright, so thank you, Sir Engineer Kim. So, aside from the technical tools, the AI tools that or technological platforms that we will be using or integrating when it comes to our system, very important po to consider is the security and using those platforms, security of our data that we will be feeding those digital tools. So talagang if we will be kumbaga, if we need a more in-depth knowledge on cybersecurity, then we can have or request from DICT. Ano naman, regular naman, Engineer Kim, di ba? Yung cybersecurity awareness session nila. And of course, when it comes to the programs and services of DICT, all for free with the grant fund pa po na pwedeng mabigay. So, yan. So siguro po just to end this session, siguro few message or words to our MSMEs coming from our speakers. Ayun, bigyan ko na lang ng maiksi na real use case, yung AI. Kasi marami, nag-ikot ako kahapon dun sa ating mga local na maliliit na MSMEs at saka mga farms, yan. Nakita ko may mga nagpo-produce ng organic na shoe shine at saka yung Kamyas mouthwash. Meron sila doon, mga nakasachet. Ako rin po gumagawa ko for personal use ng iba't ibang mga cosmetics or oil or ano. Ginagamit ko si AI. So tinatanong ko kay AI, ano bang use ng mga ingredients na to? Pwede kong idagdag o kaya naman hanap mo ko ng organic na kapalit ng ingredient na to, alternative o locally available o ano ba yung timpla. Tinatanong ko kay AI yun, so nasasagot ni AI, paano ko ma-improve yung ano niya, yung kanyang characteristics. Babaguhin ko ba yung timpla, papalitan ko ng ingredients. Nasasagot niya, nakakatulong siya. Tungkol sa packaging, tungkol sa pricing, tungkol sa competitors, pwede niyang gawin. So meron talagang use for MSMEs or even katulad ko na personal or pwedeng gamitin for startup na gamit ng AI. Ayan, all right. Thank you. So thank you, Engineer King. So just to be more specific, siguro one piece of advice that you would like for MSMEs to hear for a future future, since we are having the future tech, a future-proof business operations through technology. So siguro si Sir Bryden. Closing message. Yes po. For a future-proof business operations through technology. Okay. One piece of advice po. So, advice ko siguro sa MSMEs about AI. Pinaka-importante is, number one, wag matakot gumamit ng AI. Wag tamarin, i-explore yung AI. Masakit siya sa ulo, pero mas masakit sa ulo yung magsasara na yung negosyo kasi lugi na. Or may ibang competitor na ginamit yung AI at naging mas magaling sa negosyo nyo. So, ayun po. Sana magamit nyo sa para sa business nyo yung AI. Thank you, sir. Siguro po for us, since we are an e-commerce platform, I think yung masasuggest ko po sa inyo is embrace change. Yun. So change po kasi is always constant. And as such, as MSMEs and entrepreneurs, we want you po to expand your reach more.
yun po naman yun. We're not limiting you to one lang na si TikTok Shop lang dapat. No, explore nyo po lahat yan. May kanya-kanya po yung parang key selling point. And it's up to you po as entrepreneurs po kung paano nyo yan gagamitin to your advantage. Yun naman po yun. So, yun po yung importante. Baby steps po yan. Ako po, to be honest, nung lumipat ako sa TikTok, tinanong ako ng boss ko kung umorder na ako nun sa TikTok. Sabi ko, hindi pa. In all honesty. But eventually naman, parang natutunan ko siya na parang, okay, ito pala yung selling point nito from what, kung saan ako nanggaling dati. Kasi sobrang magkaiba. Iba yung parang ways to do it. So, it's a matter of being familiar lang po. Tapos baby steps po tayo. Huwag pong masyadong don't be too hard on yourselves po. Na parang kakagawa mo pa lang ng video or kaka-live mo pa lang medyo, wala akong kinita or walang nanood. Learning process po lagi yan. So yun po, it's a matter of taking the step forward lang po and then parang eventually matututo po kayo doon up until such time mamamaster nyo po yan. Yun po. Alright, so thank you, Sir Albert, for TikTok Shop. So, Sir Kim, any more last words? A sige, piece of advice from DICT. Siguro na lang po, add ko na lang to, siguro kung business owners tayo or growing na MSMEs, mag-invest po tayo sa cybersecurity. 'Di ba? Hindi lang siya, alam nyo lang gumamit, pero kapag nahack na o nawalan na kayo ng pera, doon lang kayo magsisimula mag-invest. Doon lang kayo magsisimula mag-worry regarding that. Kasi madami na po talaga nalulugi, nahahack. Hindi na mabawi, hindi magawa ng paraan, hindi nila alam ang gagawin. So, technology is ever evolving. So, dapat tayo laging literate din. So, we practice proper cyber hygiene. Then, we update also our skills regarding sa cyber landscape. Then, yun lang po. Alright, so once again, a big round of applause please to our speakers. Siguro to sum up all of the mentioned advices from our speakers that indeed technology is ever evolving. As mentioned by Sir Bryden, let's not be afraid to take risks. And of course, as mentioned by TikTok Shop, let's embrace change because let's use technology to our advantage because it's very useful. And who knows, diba? That moment you embrace your change and be consistent, be persistent in what you do, then I believe success, it will be closer to your businesses. So I hope you had a very insightful day. I'm not sure if we can still accommodate a question. Kung may question po ba kayo? Wala naman. I think it's very clear. So we will now thank you very much once again, Sir John Albert Figueroa from TikTok Shop Philippines, Sir Bryden Anizan from NCGI Online Creative Solution, Engineer King Josher talaga po Cruz from Packetworks, and Engineer Kim Abarrientos from DICT Region 5. Maraming salamat po. We will now be proceeding with awarding of Certificate of Appreciation and Token of Appreciation to our partners. So, dito na muna po tayo. And after that, last portion also will be the awarding of the sponsored point of sale or invoicing system from Bulk Puppy Solution Incorporated. And of course, the raffle draw for everyone. We will be giving away freebies. So, deserve naman po ng lahat na nag-stay for this session. So, at this point, may I invite the presence of our Provincial Director, PDJ Percival Esablan, to assist us with the awarding of Certificate of Appreciation to our partner. Okay. Let me read the citation. Certificate of Appreciation hereby presented to the following for sharing invaluable time, knowledge, and expertise during the Future Tech Biz 2025 sessions, a Congress on Technology, Business, and Education with the theme Fostering Innovation in Business, Igniting the Future of Education, held on October 12, 2025 at the Robinsons Naga Atrium, Naga City. This certificate is awarded in grateful recognition of the recipient's meaningful contribution to advancing innovation, entrepreneurship, and education in Bicol Region.
celebration given this 12th day of October 2025 at the Naga City, Philippines. Signed, Organizer, Project Leader, Hakanaga, Sir Enrico Evangelista, Provincial Director, DTI Camarines Sur, PDJ Percival Sablan, Provincial S&T Director of DOST Camarines Sur, PD Patrocinio and Felizmenyo, TBI Director of CSPC Asog TBI, Sherilyn M. Odsinada, and TBI Manager of Adno Magis TBI, Engineer Ryan Alvin O. Mercado. So may we ask the presence of course, may we also ask the presence of Sir Rico Evangelista of HACA to assist us with the awarding of certificate. We would like to award the certificate of appreciation, of course, to our speakers from TikTok Shop Philippines. We have Sir Albert Figueroa. And may we also invite the presence of Sir Manday here. Thank you very much. Sige na po. Ay, Shin, paabot daw kang Manuel. Ay, tuloy na. Wait lang. Sir, Sino ba? Siya kayo yun, ha? Yep. Excess baggage, Once again, thank you very much, TikTok Shop Philippines, for gracing our Future Tech Biz 2025. The same certificate is also given to Engineer King Josher Cruz from Packet Works Incorporated. Thank you very much. Thank you, King. Sarap pa daw na ano. I see Pats. Ay, hindi pa nakiling. Wait lang po. May official pa, photographer. Sila speakers po. The same certificate of appreciation is hereby presented to Sir Bryden Elizan. Sir Bryden, strike 2. Saro na lang. Thank you po. Same, pero ito na si may bag. Pero sir, ini palitan ta ka to black. Okay. Itong black na lang. Ay, basta yung black? Para sa naman pantin. Alright, so last, the same certificate of appreciation is hereby presented to Engineer Kim T. Abarrientos. Thank you very much. Thank you, Kim. Thank you. Alright, once again, thank you very much to our ever competent and able speakers this afternoon. And at this point, as mentioned during the opening, the introduction earlier, that we will be awarding a point of sale system or invoicing system sponsored by Bald Poppy Solutions Incorporated to our 5 MSMEs being assisted by DTI Camarines Sur. So once again, PDJ, may I request your presence here together with our sponsor, the CEO and Managing Director of Bald Poppies Incorporated. Ayan po, ano naman yan? Hindi po, sponsored by ano? Ano po? Sister Rico. Ay, sino pa ni? Ay, yun pala. Ay, before pala, si mga ano mo lang. Alright, before we award po pala the POS,
we would like to award the certificate of participation to our Future Tech 2025 exhibitors. So we have actually 10 exhibitors for the Future Tech where we are able to showcase the local startups here in the province of Camarines Sur. Our representative po may receive the certificate of appreciation. The citation reads, the certificate of participation is hereby presented to the following for sharing time, effort, and innovation as an exhibitor during the Future Tech 2025 exhibit, a showcase of technology, business, and education with the theme Fostering Innovation in Business, Igniting the Future of Education, held on October 9 to 13, 2025 at Robinson's Naga Atrium, Naga City. The certificate is presented in grateful recognition of the exhibitor's valuable contribution to fostering creativity, innovation, and collaboration in the Bicol region, given on the same date and venue, signed by the same people. First is Nueca Technologies Incorporated, to be received by representative Sir Kiko. Please join the Sir Kiko Conag, please join us. Magbibigay pa talaga tayo sa exhibitor niya. Ikaw, susunod sa atin. Ba't ba tinawag mo? Kami bigyan naman. Si TVI, Dayna. Ay, sorry po. All right, next. We have IMJ Interactive Multimedia Services. One of our exhibitors and also our official live streaming partner for the Future Tech Edu and Future Tech Biz. Ay, uga na po sila as partner, sir. Uga na po sila as partner. All right, thank you very much. We'd also like to award the certificate of participation to Innovation Premier Corporation. So any representative from Innovation? Yes, Pati. All right, so we will now be proceeding with Ryan Media as one of our exhibitors for this year's Future Tech 2025 exhibit. Sir, for photo ops lang. Pinalis naman ng as partner. Thank you. Next po, we have Filler. Filler is actually one of our newest startups here in Naga City, Camarines Sur. Alright, so congratulations to Filler Digital Solutions. We'll now be proceeding with Bulk Poppies Solutions Incorporated, one of our exhibitors and one of our partners and one of our sponsors for the Future Tech 2025. Ayos kita, Miss Miles. Di ako sila sa bago eh. All right, congratulations. We will now be proceeding with the awarding of the certificate of participation to our technology business incubators, starting off with Ateneo de Naga University or Adno Magis TBI, to be received by Engineer Ryan Alvin
Mercado, and of course, Kenneth Del Carmen. Madudublik naman kayo sa ko. Photo ops lang. Okay. All right, the same certificate of participation is hereby presented to Camarines Sur Polytechnic Colleges or CSPC ASOG TBI to be received by the TBI manager, Ms. Rachel Hernando and Mr. Mark Pontanal. All right, the same certificate of participation is hereby given to Naga College Foundation Tigre TBI to be received by one of the team, Miss Fatima. Babalik lang si Master. Ayun na. All right, thank you very much, and let's give a big round of applause please to our exhibitors. But ang exhibit po natin will be up until tomorrow, October 13, 2025. And at this point, we will be awarding the certificate for our grantees for the POS system sponsored by the Bulk Puppy Solutions Incorporated. So ito po ibibigay po na point of sale or invoicing, di ba sir, depending on the need of our selected MSME. So this will be just the first batch, tama ba? So we would like to award... Thank you to our generous sponsors who will be installing the system to our deserving MSME. So ito po, pauna lang daw po ito ni Sir Rico. Meron pang susunod. Alright, so first on the list, our Orchard to be received by the owner, Miss Lala Oradnik. Bulk Puppy Solutions Incorporated will be coordinating with the MSMEs. Meron na siyang point of sale. Yeah, congratulations to Crave Cacao. Please proceed daw po to Bulk Puppy Solutions Incorporated booth for the further details. We would also like to present this certificate of award for free POS system to Orange Country Enterprises to be received by the owner, Mr. Larry Leong. Kasi si Ma'am B. Dapat naka-orange ka no? Kasi si Ma'am B. Dito lang dito. Yes. Alright, so congratulations to Orange Country Enterprises. Next, we have RM Food House or La Comida Goa to be received by the power couple, Miss Debbie Amata and Mr. Christian Paul Amata of La Comida Goa. Chinat ka lang ni sa Marie. Alright, so congratulations po. Next, we have one of our agrarian reform beneficiaries, Sarbo, syempre agrarian reform beneficiaries all the way from Bombon. One of our national awardees, Miss Emiliana Helen Volante. Sarap banana chip. Nasa isip ang B, nawawara. Yeah, congrats. Banana chip. Congratulations po. Next, we have FSJ Pasalubong Central.
CR si ma'am. To be received by Miss Salve San Juan, ma'am. Kita ko si ma'am kanina eh. So may, ano po, yung FSJ Pasalubong Central po is one of our one town, one product or auto pasalubong hub located at the CBD terminal. So all of the auto pasalubong products can be bought at FSJ. Si sir na lang po. Sir, halika po. Si husband ni ma'am, please come up on stage. Sir, halika na po, sir. Please receive the certificate po on behalf of Ma'am Salve San Juan. Nag-CR daw si ma'am. Baka nag-aalo, nag-retouch. Baka nag-retouch. Si Obra P. Hindi ko lang nabalo na kayo. Congrats, sir. Nabutin ka, sir. CR po na si Manay. Alright, once again, congratulations po to the first batch of our MSMEs who were granted by the free POS system sponsored by Bald Puppy Solutions Incorporated. Of course, from one of our organizers, Sir Enrico Evangelista. Palakpakan naman po natin si Sir. And of course, at this point, hindi lang po sila yung makaka-receive ng something special because all of you who stayed up until the end of the program will be having a chance to bring home special prizes from Future Tech 2025 organizers and partners. So lahat po na nag-register sa QR natin and online through the registration link, nandito po sa ating Wheel of Names. So, Angel Ivan, spin it to win it. First, we have to win our Future Tech tote bag, Miss Ella Maris Rivera. Nandito pa po ba? Ella Maris. Okay. Next, please. Dapat po nandito ha. Kasi deserve ng mga nag-stay. Next, we have Dennis Nieves. Nandito pa po ba si sir? Parang yung iba hindi naka-register sa link ha. Next, please. Remove mo na, sir. Next, Yelin Ledesma. Nandito po ba si Miss Yelin? Nandito ba? Nandito yan. Next po. Sunod-sunod lang natin. Miss Yelin, ikaw ba yan, ma'am? Sure ba, ma'am? Congratulations po. Mary Grace Brizuela. Nandito po ba, Miss Mary Grace? Mabilisan lang po para sunod-sunod kasi madami po tong prizes. Joshua Benzon, wow. From Pave Multimedia, congratulations. Photo ops ka po para may resibo. Mababa tuloy ako. Alright. Next, Edna Atendido, congratulations. Yes. Crowd shot po tayo mamaya Next. Okay. Congratulations to Jubilee de la Vega. Nandito po ba, Jubilee? Next. Miss Lala Oradni. Ma'am Lala, you won. Nasaan ba si Miss Lala? You won a special gift from Future Tech 2025. Nasaan si Miss Lala? Nandito lang to kanina. Miss Lala. Okay, next please. Ay, ito yun si ma'am. Nandun.
Apakaswerte mo naman, ma'am. Nanalo ka. Next, we have Rian Regidor. Sige, ma'am. Rian Regidor? Anas, wala? Nandyan? Galing na. Next. Blue Mirabel. Wala yan. Wala. Madami-dami pa to eh. Bahira Kim Solis. Nandito po ba? Ay, wow, si ma'am. Congratulations. Nino Toledano, nandito po ba? Nino Toledano, nandun si sir. Congrats. Ay, ito pa. Alright, congrats. Sir, Marie Antoinette Bravo. Nandito po ba? Marie Antoinette Bravo. Hil Jose Peñaflor. Hil Jose Peñaflor. Sa inyo ba yan? Hazel Vinyas. Meron po ba? Miss Beautylin, tama ba? Beautylin Albao. Nandyan ba si ma'am? Beautylin? Okay, next po. Kaina De Castro. Nandito yun kanina si Kaina. Next. Pwede bang bako ng wheel of? Ang hirap ng wheel of names. May Antoinette Botalon? Wala din ba? Okay. Buti pa maghapot na lang kita sa mga yao dito. Alright, so kasi po yung mga nag-online register, baka iba po yung nag-attend dito sa iba yung nag-attend dito din sa venue. So, for the sake of those who waited for this before we end, Janet Cornejo, yan, meron pa. Mag-ano na lang po kami, quick, fast talk na lang. Dapat alam niyo yung answer, ha? Okay, picture. Alright. For those na nandito po sa atrium, we will be asking very, very easy question. Ngayon po tandaan nyo, di ba? Kilala nyo naman po yung lahat ng speakers and exhibitors dito. So, sino po unang tumaas ng kamay niya, yun po yung tatawagan namin with the prize. Okay? Can someone give me the name of one of our speaker? Yan, si ma'am. Sir Bryden Alazan. Yeah, Sir Bryden Alazan. Alright? Can someone name another speaker? Si sir. Lika, sir. Na hindi pa nasasabi, ha? Sir Albert Figueroa. Sir Albert Figueroa. Yeah, Sir Albert Figueroa daw. Dapat may freebie yung TikTok eh. Halika, sir. Okay, ito po yung prize mo. Congratulations. Next. Another name of our speaker. Si ma'am. Sir Engineer Kim T. Abarientos. Yeah, Engineer Kim Abarientos daw. Si Miss Diana. And the last speaker. Yan, sige po. Sir Kim Joshua Cruz po.
Sir King Josher Cruz. So, pwede na yun, Kim King Josher Cruz. Okay. And of course, for our last 10 mugs, meron pa tayo? 9 mugs tayo. Please give me the names of our exhibitors for the Future Tech. Isa lang, ma'am. Grabe naman yan. Nandito lang sa gilid, ha? Sasabihin niyo lang. Okay. So, ma'am. Ay, di ka. May nauna kasing mag-ano eh. Future Tech. Exhibitor, ma'am. Distributor. Papi Solution. Papi Solution. Sige. Papi Solution daw. Sige na yan. Nakulangan ng bald. Okay, sige. O, si ma'am. Okay po. Ma'am, Ryan Media. Ryan Media daw. Ryan Media. Parang napipili-pili lang ang ating, another exhibitor. Yan, nagka-yellow. Paunahan dapat. Okay? Di ba ginaganahan kayo sa mga freebies? Si SPC Asog TBI po. Wow, si SPC Asog TBI. Baka may magtampong hindi mo ha. Next. Si Sir. Nakita ko si Sir. Name po ng ating exhibitor. Kahit isa po. Nueca Technologies. Nueca Technologies daw. Okay? PD walang pilitan. Napaka-supportive ni PD. Another exhibitor. Ayan. PD, may nauna. Okay. Exhibitor po. Sa akin. Ay, naging teacher mo ako. Hindi po, sa Orson. Sa Orson mo. Sige. Adnomagis po. Adnomagis daw. Ito may nakataas na. Pagbibigyan kita, PD. Ma'am, halika. Yes. Ay, ito mo. Peller po, ma'am. Peller daw. Okay na. Filler! Okay, para maiba naman. Sige, para maiba naman. Siyempre, hindi ko papalagpasin to. Sino ang makakasabi ng complete name ng aming poging-poging Provincial Director ng DTI Kamsur? Sino ba? Si Ma'am. Dapat kumpleto ha. Kumpleto. Dito po. With middle initial, PD. Tignan na, ma'am. Ako na talaga ang magrarani. Sige po. Search ko lang. Ay, PD. Okay? Ito. Meron na. Complete May ano pa ha. PD, pinicturan ka. J. Percival Ablan po. Kulang. J. Percival Ablan daw. Si ma'am, kasi kanina pa. Tali ka. J. Percival S. Ablan. Yan! Tama, PD. Ito ma'am yung prize mo. Okay. And for our last 2 question, ano po yung event highlights na sinabi ko ng Future Tech? We have 3 Ano po yung 3 event highlights ng Future Tech 2025? You can name 1. Sino po ba? Sige si ma'am. Ano po? IoT. Ano po, event highlights, ma'am. Yung 3 kasi po yung yung event highlights ng Future Tech. So meron po tayo kahapon, meron po tayo ngayon, meron po tayong ongoing. Sige ma'am, dito ka po. Future Tech Biz. Yan! Congratulations, Future Tech Biz. Isang highlight. Alright, ito last question. Ibang question na. Kala nyo parehas ha? Siyempre dapat medyo mahirap-hirap. Pwede pa ba? May bongga pa daw na prizes. Okay? Sige, isa pang event highlights. Parang may coach ka dyan, sir, sa likod ha. Dito ka na po. Okay. 1 event highlight of Future Tech 2025.
Future Tech Edu po. Future Tech Edu, yan. Congratulations. And since generous po ang ating partners, we will be giving away this one set of Future Tech 2025 exclusive merch. Wow! And t-shirt. Grabe naman. Pakayaman. Alright. Since na medyo maganda yung set na to, syempre dapat mahirap-hirap. For Future Tech 2025, ano po yung theme namin this year? Future Tech 2025, nandyan po yan sa lahat ng posters na nakikita nyo. Anyone? Si Sir, nakita ko. Dito, Sir. Sige, parang inaano ni Sir, parang minimemorize niya. Si Sir is one of our assisted client under ICT. Sir AJ. Fostering innovation in business, igniting the future of education. Ang galing magbasa ni Sir! Congratulations! And one more daw po for the t-shirt. Hindi, isa-isa lang. For our t-shirt naman. Can you give one of our speakers who came all the way from Manila? Pwede bang iba naman? Baka may iba naman na. Si ma'am, give chance to others Ma'am. One of our, pwede yung company na lang po nila yung sabihin nyo. TikTok. Yeah, TikTok daw. Ma'am, yung magti-TikTok ka daw po. Okay ba sa'yo, ma'am? Okay, for another set of our exclusive merch for Future Tech 2025. Can you give one of the organizers? Iba pa yung partners iba yung organizers. Can you give one of the organizers for Future Tech? Si ma'am. Sino ba? Ma'am. Sige. Ulit po para to be fair. Can you give one of the organizer of Future Tech 2025 in 5? Baba mo na po. 4, 3, 2, and 1. Siya talaga. Ay, organizer ka ba Si ma'am dapat. Si ma'am. Bigyan na lang namin ikaw. Ano pa? DTI! Yay! Thank you, ma'am. Ano ba? Sunod ka. Partner. Sige. Okay. Si tulo na. Di ba we are celebrating 3 events in the atrium? Di ba na-mention ko? Can you give the 3 event that we are having here at the atrium of Robinsons Naga? Okay? Dapat 3 tatlo. Nandyan lang yan Ayun yung mga titles sa mga booth. Ayun sa anyone. Si ma'am daw. Sige ma'am, go. Yung tatlo mo nga. David Acoco, Peria de Camarines, nakalimutan mo, featuring David Acoco. Tapos? Basta yan, Consumer Welfare Month. Yes. And one more. Ano pa, ma'am? Data. Future Tech Exhibit. Future Tech Exhibit. Yeah, Future Tech daw. Okay, we have Feria de Camarines featuring La Vida Coco, Future Tech 2025, and Consumer Welfare Month. Congratulations, ma'am. And palakpakan po natin lahat ng speakers, the organizers, the partners, and of course, the support partners of this year's Future Tech Congress and Exhibit. Finally, it happened after a year of setback, but we are now we came back stronger than any of the crises and calamities that we had the past year. So maraming salamat po. I hope you learned a lot about technology. Once again, thank you very much.
TikTok Shop Philippines, Packetworks Incorporated, Naga City Guide, Online Creative Solutions, and of course, one of our sa cybersecurity, si DICT, and to all of our partners, i-ano ko lang giraray po, this is organized by Harong Katuod Naga, DTI Camarines Sur, Adno Magis TBI, DOST Region 5, Camarines Sur, Asog, CSPC Asog TBI, in partnership with the City Government of Naga, DICT Camarines Sur, TikTok Shop on Lad Local, NCF TBI, Tigra TBI, Biscas, Rhine Media, Bald Poppy Solutions Incorporated, and IMJ Interactive Multimedia Services supported by Angat Buhay. So maraming salamat po. This has been your host. I'm also the account officer for the Information and Communications Technology of DTI Camarines Sur, saying thank you everyone and congratulations. Let's have a future-proof and future tech industry here in the province of Camarines Sur. Maraming salamat po. Let's have a group photo na lang po. So, we're featuring here products of our brothers and sisters, especially in the far-flung areas or in the countryside. But most of them are into associations, cooperatives. This event is more than just a showcase of products. It is a celebration of our people's creativity, resilience, and entrepreneurial spirit. This event stands as a testament to the creativity, determination, and unity of our entrepreneurs, particularly those from the coconut sector.